Hello and welcome attendees on Zoom and viewers on Facebook Live to the online talk Reports of Resistance, where we'll be discussing histories and fictions of social ferment and revolutionary responses as part of the ongoing exhibition Pagburo at Pag-alsa, Natural Depictions and Illustrated Prophecies by Jo Tanierla and curated by Carlo Paulo Pacolor. Today's Reports of Resistance will be delivered by 5 speakers: visual artist Jo Tanierla, writer and director Carlo Paulo Pacolor, writer Sam Del Castillo, filmmaker Danielle Madrid, and independent researcher Lemuel Magaling. Each speaker will have the floor for around 20 minutes, and at the end of all the talks, we'll open the floor to questions from Zoom and Facebook Live. We have Vargas Museum work-from-home interns collating all your comments and questions during the talk on Zoom and Facebook, so feel free to send them anytime during the duration of the event. We will address questions and comments during the Q&A portion at the end of the talk. First up this afternoon is visual artist Jo Tanierla, who will be discussing his exhibition Pagburo at Pag-alsa in 2 parts. First, the prophecies of Pagburo at Pag-alsa, and second, the journal entries of Harassment, both of which serve to expose the consistent political oppression from the early 20th century, the time period where the exhibition is set, up until the present. Our current semi-colonial, semi-feudal economy means that we remain vulnerable to neo-imperial exertions as we were more than a century ago. But such oppressive systems lead to resistance, which the project also emphasizes. Pagburo at Pag-alsa fluctuates within these interspersed temporalities and conditions, simultaneously utilizing fabrication and history. Reynaldo Ileto's Passion and Revolution demonstrates how an adherence to metaphysical methods is a historical impulse. The exhibition follows this impulse with its mythological storytelling, giving space for an expression of contemporary revolt beyond practicalities. With that, I give you Jo Tanierla. Hello, good afternoon. Okay, so salamat sa mga pumunta. Mahirap yung panahon pero pinili nyo pa rin mag-participate sa forum. So thank you very much. Okay, so let's start. Pagburo at Pag-alsa, Natural Depictions and Illustrated Prophecies, Helacio 1910, is a fiction set in 1910 Luzon, chronicling the journey of Helacio and Mantatio from Tayabas to Montalban. Okay, so yung sabi nga ni Cara, the exhibition will be discussed in 2 parts. So unahin kong i-discuss yung prophecies ni Mantatio, Pagburo at Pag-alsa, and then yung journal entries ni Helacio. Alright, so start with Mantatio's portrait. So this portrait is neither a prophecy nor a journal entry, but ano lang siya, giving due credit to Mantatio as the narrative and Helacio's source of political awareness. Tapos siya rin yung oral author ng prophecies, mga kondisyon ng Pagburo at Pag-alsa. At tapos yung elements surrounding her, for example, yung kita niyo naman pag naka-zoom in, so yung banana leaves, yung batya na may umaagos na tubig na hindi nauubos, tapos yung maso niya nahawak niya sa kaliwang kamay. So pinapakita nito yung magical realist inclinations ng exhibition at yung political determinations din ni Mantatio. So yung banana leaves, it signifies her rural origins, and then yung hammer, it conveys her choice to fight. And tinutukoy din ng maso yung brewing na ferment within the labor struggle, within the labor movement during the early 1900s. And then yung vessel niya na may umaagos na tubig, articulation niya ng abundance na ina-aspire ng struggle. So Mantatio understands yung connections between these elements, and so she initiates the journey, bit-bit niya sa Helacio. Alright, so simulan natin sa unang propesiya, ang Pagburo. So yung work is called Babalik ang unang baka, dala ang mahabang magdamag. So folkloric piece siya, It depicts a primordial bovine, tas bit-bit niya, nakasukbit sa likod niya yung gabi. Nire-recall niya rin yung pagan creation stories centering on motherhood. Itong mythic cow na to, dahil nga dala niya yung gabi and connotations of the night, which is perilous, lagim, dilim, kamatayan, kalamidad, dalamhati. So yung sinasabi is the archipelago would be submerged in an age of dire and death.
Pero yung dilim na yun, binabasag siya kung makikita niyo yung specks of light sa bit-bit niyang gabi. Yan yung cosmos, yung mga bituin. So, sinasabi natin na yung bleak, sinasabi ng work na yung bleak conditions na yun ay nagbe-breed siya inevitably ng resistance within itself, no? So may bit-bit na conflict, na contradiction yung composition mismo. At kumbaga ba, dala niya yung kalaban at dala rin ng baka yung paglaban. Kaya rin yung sungay niya, kung makita niyo ay basag yung isang sungay, tapos yung gasgas yung iba, ay yung isa. Just to emphasize the conflict within the composition. Alright, so next prophecy is Anturium Passion. So may na-meet sila Hilasio at Mantatio na, well, fictive botanist din siya sa Los Baños, si Dr. Mendoza. Sinabi ni Dr. Mendoza na extinct na supposedly yung Anthurium fascium. Oh, by the way, yung Anthurium fascium is fictional plant din siya. So Mantatio interpreted the sudden reappearance of this fictive plant or fictitious flower to mean that omen siya na paparating ang isang authoritarian state. And then, so bulaklak, no, ina-evoke niya rin yung aestheticization ng fascism, yung streamlined uniforms, yung charming actors turned politicians, eloquent speeches, populist tendencies. Pero syempre sa likod ng ganda na yun, behind that beauty is actually a rotting substance, di ba? May ganun na sinisipat yung work. Tapos nag-research ako yung isa sa shape or isa sa logo na naka-incorporate doon sa sa insignia ng Philippine Constabulary from 1914 ay yung shape ng fascist. So nag-resonate dun sa authoritarian tendencies ng organization at sa original purpose niya na supilin nga yung guerrilla resistance. Okay. Tapos yung bangaw din pala sa ibabaw niya, no? Parang index lang yun kung gaano talaga kabaho at kung gaano ka nabubulok yung organization na yun, at the same time yung ina-embody niya na ideology. Okay. So next, fictional plant din, fictional species ng Oryza sanguis. Tapos ang work is palay dugo. So depiction pa rin ng violence and oppression, but in a feudal context. Commonplace na kasi yung landowners, private corporations, state agents, na magsasend din ng personal at private armies nila para terrorize, para i-intimidate yung peasantry into submission. So yung mga airports, yung mga dams, yung other capitalist infrastructures, kasama function ng pag-thrive nila is the violence that they inflict within the affected communities. So yung lore ng work ay dumilig na yung dugo ng mga sakada, ng mga pisante sa lupa, at sa sobrang babad ay nagsibol ng bigas na kulay pula. So may ganun siyang lore. Tapos yung lore na yun at the same time may dinedepict ng work as a scientific illustration, hinting at the mutable truths of the peasant condition, of the peasant oppression in a semi-feudal system. Okay, so next work is Altar ng Sakuna at Dusa. So implements for worship siya. Altar, kung makikita niyo may tilt na nakapatong yung bust, yung lacerated lungs, yung patay na bulaklak, yung artillery shell, tapos may libro pa ni Ayn Rand dyan na ewan. Tapos nakapatong siya sa tilted surface, tilted na cabinet, to indicate na na very shaky yung ginagawang worlding ng pasismo. At the same time, so nung natapos ko pala yung work, sinabi ni Carlo Paulo, the curator, commented na inappropriate yung rendering ko dun sa dinedepict dun sa subject ng work. So nag-isip kami and we came up with a solution. Sabi ko, ibaon natin sa lupa, tapos i-present natin yung lupa na pinagbaonan together with the work, parang to frame the piece. And then Carlo suggested na that approach, yung pagsama ng lupa is a way to thread the fiction and to essentially make it non-fiction. Tapos binasa ko naman yung work, yung yung finished product na suggestion siya ng optimism, ng assurance siya ng better possibilities. Like, matatalo natin siya, konting usog lang, babagsak yan. Okay. Tapos mga propesiya naman ng Pag-alsa. Okay. So yung work, mahaba yung title niya. Pero may certain segment sa dagat na flat. And then within this segment,
yung political hierarchies, economic growth, political hierarchies are dissolved, economic growth becomes actually democratic. Tapos nag-evoke din ng reconfiguration yung drawing. No, ang pagbabanlaw ng mga naunang sistema, incubation ng healthy contradictions, a restart that recalls the Cambrian Genesis. So sinabi ni Mark Fisher na sa capitalist realism na parang imposibleng or parang sobrang hirap mag-conceive ng worlding or ng lipunan na hindi umaandar sa kapitalistang produksyon. So sinasabi ng bit yun ng work at sinasabi ng work na yes, mahirap siyang isipin pero posible siya. Like kaya napatag mo yung alon kasi posible siya. Right. So next, kaingin. So essentially pagsunog siya ng infrastruktura ng kapitalismo at ng pasismo. So yung kaingin is the title references the kaingin agricultural system or its method of clearing a parcel of forest by fire. Tapos nilalapat mo itong sistema na ito sa context ng pagpapabagsak ng mga diktador at mga billionaires, mga kapitalista. Pagbabago sa status quo through direct movement. Tapos sa pagdedepict din itong nasunog na effigy na to, hinihiram ng kaingin at kinoconsolidate niya yung charge, yung desires ng mass protests into a prophetic signification. Tapos above the embers, so yung mga specters na to na hugis din ng kahoy, no. Sinasabi nito na yung it recalls the preceding revolts, arguing that every new attempt bears the weight of its predecessors. So parang yung famous remark ni Saludal Gabre na no uprising fails, each one is a step in the right direction. So bit niya yung sentiment na yun. Tapos isa pang importanteng element sa work ay dito sa upper right, well medyo gitna siya. Pero ito yung Pleiades constellation or yung kung tawagin ng mga ninuno natin ay Moro-Poro. So alam nila na pag lumabas na yung Moro-Poro, panahon ng magkaingin, panahon ng mangaso or admit na for crop rotation. So nilalapat mo yung folk knowledge niya, kinukonsulta ng exhibition yung folk knowledge para lang i-reconfigure yung resistance, yung movement sa collective consciousness, sa collective na danas ng population na concerned dun sa movement. And so thereby making the movement more potent, more effective. Okay, and then next work is yung San Telmo. Okay, San Telmo. Ayan. So simple lang yung San Telmo, no. Designate yung mga San Telmo sila yung kaluluwa ng mga desaparecidos, ng mga pinatay, mga martir na mula sa laman ay naging bola ng apoy na walang katapusan para lang i-communicate, gusto kong i-communicate na para tuloy yung kanilang rebellion. So sa context na to, yung revolusyon, hindi naman talaga siya natalo, hindi naman talaga siya nagapi, hindi naman siya talaga tumigil. And then Lorena understood that these San Telmos would ignite the conflagration. So yung mga San Telmo na to yung sisimula nung kaingin. Ayan. So pinanood nila Helacio at Mantatio at nila Lorena. So Lorena is another crucial character na na-encounter nila Helacio during their travels. So pinanood nila yung mga San Telmo na nabuo mula sa bulubundukin ng Montalban. Bumaba sila dahan-dahan sa slopes, tapos tumigil sila sa surface ng ilog at binaybay nila yung ilog. At nag-iipon-ipon sila sa isang tagong lugar para sa mas malaking pagganti. So may ganung lore yung work. Okay. So next is Agahan. Epilogue-ish na siya ng exhibition. So, during our meetings, may assignment sa akin si Carlo, sabi niya mag-speculate ako sa isang sitwasyon after the revolution kung ano yung itsura natin. Sinabi niya na posible na bumalik tayo sa kung ano ang pamilyar. So, ang ginawa ko, ang inisip ko is a breakfast scene. In-expound ko lang yung isang small drawing ng kesong puti at pandesal. At ginawa ko siyang kompletong agahan. Naisip ko na ina-embody siguro nun yung familiarity na tinatanong ni Carlo, no? At tapos sa base ng composition, may parang wave-like shapes. Gusto ko kasing i-situate yung agahan scene dun sa segment ng dagat na flat.
dun sa unang propesya ng Pag-alsa, kung maalala nyo. Ayun. So ano siya, gusto ko na maaliwalas yung yung drawing. Kaya rin ganyan yung niya, yung surface niya, yung finish niya. Wait. Okay, so Kamay na Bakal. So sa essay ni Ching B, the Filipino author's producer, expound niya yung limitations ng arts sa pag-provoke ng action or with making things happen. In our view ng essay na operating exclusively within the aesthetic realm is not enough. Insufficient siya in achieving critical mass, in actualizing the determinations of the movement, and that the correct method is direct action or yung pumasakalye. At alam ko rin na may limitations yung exhibition bilang kahit progressive yung bit yung persuasions. No? So to sort of address that, sinituate ko yung Kamay na Bakal sa labas ng museum. Tapos yung dilapidated metal sheet, yung yero na kinalawang, gusto ko rin kasi maglagay ng deterioration dun sa work. Ng element of gradual deterioration dun sa work. At na sinasabi ko na yung Kamay na Bakal masisira siya sa labas. Pero kung gusto nating makita yung pagkasira na yun, kailangan din nating lumabas. So may ganun siyang sinisipat, no, na pakahulugan. At kung mag-aalmusal tayo kagaya ng agahan scene, unburdened by socio-economic insecurity, kailangan muna nating wasakin yung mga sistema na nagpanganak sa mga diktador at sa mga bilyonaryo. Ayan. So, yun na yung huling prophecy. Next is journal texts. So, ito yung journal texts, tumutukoy na siya sa timeline nila Hilasio, whereas the prophecies correspond to our current timeline. These journal texts, the drawings, they correspond to the timeline of Hilasio, which is early 1900s. So, ito yung diary entries ni Hilasio. Siya yung backbone ng fiction, ng exhibition. Kung babasahin ito ng viewers, mas makikita nila yung structure, yung plot, yung orientation ng exhibition. Tapos kinocontextualize din ng mga texts yung journal drawings, pati yung prophecies. Tapos may mundane details din, kagaya ng ito, pumunta sila sa Binondo, 1910 to, ano. Tapos may nakita siyang reproduction ng painting ni Muki Fachang, yung Six Persimmons. Tapos ginaya ni Hilasio. Kasi niya nagustuhan, ang pangit daw. So, natutuwa akong magsulat ng mga ganung mundane anecdotes lang, no. Kasama siya dun sa saya ng exhibition. Tapos may mapa rin. So habang sinusulat ko yung journal diary entries ni Hilasio, kinukonsulta ko yung mapa na dinrawing ko rin. So ito yung destination nila, yung Mount Pamitinan. Pinaplot ko, no? Parang okay, nasa Laguna sila, nasa Makiling, sa Santa Cruz, anong mangyayari, anong meron sa Laguna, Quezon Puti. So para siyang paglalaro. Habang sinusulat mo yung text, pinaplot mo kung nasan sila sa mapa. Tapos nakaka-enjoy din siyang gawin. Okay, tapos Tulay Malagonlong. So yung Malagonlong Bridge, so yung Malagonlong Bridge, doon nagsimula yung lakbay ni Hilasio at Mantatio. Doon unang niyaya ni Mantatio si Hilasio na umalis nga. No? At isa sa mga unang nakita rin nila, so tapos tayo sa Malagonlong Bridge, isa sa mga unang nakita ni Mantatio ay yung Pamitinan. Ito rin yung destination nila. So may San Telmo to eliminate the interior of the cave as well as to signal kung sino man ang gustong sumunod kila Hilasio at Mantatio. Okay, tapos Pasyon Bernardo Carpio. So fictional passion siya, nasunulat ko noong 2016. Sinusunod niya yung lyric format na nasa examples din sa Pasyon ng Revolution ni Ileto. Basically yung narrative niya, sinasabi niya na nalinlang si Bernardo Carpio. Akala niya malaya na siya. At tinutukoy nito yung transition from us being a Spanish colony and into an American one. So yung deception na yun na pinagbili tayo at hindi naman talaga natin nakamit yung kalayaan. So yung kasama sa narrative na natusok si Bernardo Carpio sa burak ng ilog ng basag na salamin at nirealize niya na kalokohan lang, na nabubuhay siya sa ilusyon ng kalayaan pero hindi talaga siya malaya. Yun.
So ang idea rin is kaya nagsulat si Hilasio ng passion na to ay ito yung babanggitin nila or bibigkasin nila habang paakyat sila sa pamitinan kasunod nung mga tradisyon ng lakaran at pabasa. So may ganun siya na element. So next is Halley's Comet. Kaya ko sinet sa 1910 yung exhibition dahil nga dumaan yung Halley's Comet ng 1910. Visible siya sa night sky. Ang significance din ng Halley's Comet is yung guerrilla resistance. Nung nakita nila yung Halley's Comet, parang affirmation yon na yung ipinaglalaban nila ay magtatagumpay, na hindi futile yung kanilang resistance. At the same time, yung Halley's Comet din, ano siya, no? Naniniwala sila na pinapalakas nila na ina-amplify nito yung kapangyarihan ng agimat ng ating guerrilla resistance. Ayun. So may ganun siyang may mythological significance siya. Tapos si Dean Worcester, anyway, i-explain naman to ni Sam mamaya. But basically, American diplomat siya, engaged in anthropological malpractice, lazy field work. Tapos in-argue niya basically na the Filipinos, the Tagalogs, the sa Visayas regions, sa Mindanao regions, the indigenous communities, we are not capable of self-governance, and na kailangan natin ng tulong ng mga Amerikano for us to become civilized. So may ganung argument si Hilasio. Okay. So basically yung work sinabvert ng work si Dean Worcester by placing him as the subject of a research study. May ganun siyang goal ng drawing. So next is Constabulario, Hukbong Pamayapan ng Pilipinas, so ang bagong baboy. So yung Philippine Constabulary parang yung current counterparts, ang pinaglilingkuran naman talaga nila ay yung naghaharing uri. Isa sa mga atrocities na nangyayari simula noon 1910 hanggang ngayon ay yung Shandilupsita Massacre noong 2004, yung violent dispersals ng mga manggagawa, let's say Samihan Garden Workers noong 1934, killing sa Negros 2018 to 2019. Tapos ngayon nga yung pag-aresto kay Amanda Echaniz at doon sa sanggol niya na isang buwang gulang pa lang. At yung pagpaparada sa bangkay ni Jevelyn Colamat ng army, magkakoruptong yan. Finethread yan, basically yung exhibition. Okay, next is Walang Hacienda sa Lupa. So anachronistic work to, kasi 1910 yung setting ng journal, pero yung nakadepict ay yung tolda kung saan pinatay yung Sagay 9 na magsasaka noong 2018. So habang nanananghali sila, pinagbabaril sila ng 40 armed men. Manifestasyon pa rin ng violence na tinutukoy nga ng exhibition. Also to indicate na yung feudal system, yung ganong unfair, unequal na sistema is persistent. Next is Tranvia. So March 1909, yung mga employees ng Compañía de los Tranvías de Filipinas nag-initiate sila ng work stoppage for almost a month, demanding for better compensation, humane working conditions. Tapos hanggang ngayon kung maririnig natin yung siguro ng mga manggagawa, yun pa rin sahod, regularisasyon, pagtatapos ng kontrata, makataong kondisyon sa paggawa. Ibig sabihin hindi siya walang nangyari basically. May stagnation. May small developments pero generally there's a stagnation permeating the early American colonizations, industrialization of the Philippines hanggang ngayon. Yung puno rin na umuusbong mula sa Tranvia, gusto kong magsabi na there are better, you can glean better possibilities by doing something about it. Example nga yung work stoppage. Tapos yung flag naman, gusto kong sabihin kasi na organized yung paglaban or yung pagkilos, yung pagtindig. Hindi siya basta anarchy lang. Okay. So, okay, patapos na. Tapos, si
Pilar Lazaro, so, well, hindi si Pilar Lazaro to. Wala akong mahanap na photo ni Pilar Lazaro, pero, well, siya yan. Tapos, she's a writer, pharmacist, organizer, and labor leader, active during the movement in the early 1900s. Pioneer din siya ng women's suffrage, ng women's rights in the workplace at sa bahay. At siya rin ang unang president-elect ng Grupo ng Kababaihan and a key member of Unión del Trabajo de Filipinas, or yung UTF. So, participate din siya sa work stoppage ng tramvia workers. So, yan, involved siya dyan. Next work is Listahan ng Maniningil. So, simple lang yung work, no? Sinasabi niya lang na, in-articulate niya lang na yung mga pinatay, maniningil sila. At yung listahan ng sisingilin nila, itong mga bala na to na ginamit sa pagpatay sa kanila. So, gusto ko rin kasing lagyan ng agency yung biktima. Or mag-solicit ng agency from that mode of oppression. Okay. So next, okay, last na. Kina Lorena. Si Lorena Barros talaga ito. No? Tapos dun sa fiction, ito yung bahay kubo niya. So dun sa fiction, yung bahay kubo niya ay may mga magical realist implements. For example, yung paso sa harap. Wait lang. Bro, ayan. So yung paso na to, hindi siya naubusan ng bigas. Tapos ang idea is, iniiwan niya lang sa labas ng bahay niya yung paso, yung clay pot, para yung mga kapitbahay niya makakuha rin ng bigas. No? Tapos, meron dito naman sa bandang kanan, ito ay piraso ng Halley's Comet na bumagsak. Hindi nasira yung bato kahit may atmospheric entry. Supposedly, masisira siya doon, di ba? Pero hindi siya nasira. Nag-retain siya. It retained its form. And it landed here sa base ng bahay ni Lorena. So may speculations na yung source ng magic ng setting ng community ay itong Halley's Comet. No? Tapos si Lorena Barros naman is ay ay aktivista at nag-underground siya ng martial law. Pero nahuli rin siya at eventually ngayon na martyr. Si Lorena Barros na nagsimula ng makibaka at pinaglaban niya rin yung mga karapatan ng kababaihan at ang mga manggagawa. No? At ang mga... So, homage basically itong portrait na to. Na gusto kong sabihin na hindi nalilimot or hindi dapat limutin at hindi rin naman talaga namamatay yung paglaban, yung pagtindig. Ayun. Okay. That's it. Thank you. Okay, thank you very much, Jo. Next up, we have Carlo Paulo Pacolor, the curator of Pagburo at Pag-alsa. They will talk about their fiction of queers in socio-political resistance through their work, ang Handbook ng mga Bakla sa Napipintong Pagtatapos ng Daigdig, a guidebook on dissent and assertion of the self in the midst of a not-so-fictive totalitarian macho regime. Carlo Paulo Pacolor is a non-binary, gender non-conforming queer, aka bakla. They write fiction, drama, essays, and direct audiovisual and stage productions. They were shortlisted for the 2017 Ateneo Art Awards Purita Caro Ledesma Prize for Art Criticism. Pagburo at Pag-alsa is their first curatorial work. Take it away, Carlo. Thank you, studio. Yeah. So, hello, good afternoon. I suppose this is a sort of off tangent piece to discuss in correlation din sa mga nakalinya ngayong araw. But, you know, I'll try my best to connect it to what the other speakers are trying to say. So, so this is the cover of the Handbook ng mga Bakla sa Napipintong Pagtatapos ng Daigdig. This came out last year. This is my first self-published piece. And siguro marami kasi siyang pinanggagalingan, marami siyang pinaghuhugutan, pinanggagalingan ng mga balon kung bakit ko siya put together, why I collated
such a piece. So, but mainly it's because it was born out of my observation that mostly LGBTQI works are usually constructed as a kind of explanation to non-LGBTQ people, you know, towards explaining our existence to cis heterosexual audience for them to consume. Yeah, so the handbook presents itself as a matter of fact artifact. So, andyan lang siya. Hindi niya kailangan i-explain yung sarili niya. As anything else, it is a handbook, it is a guidebook, and it is for queers, trans, and gender non-conforming, non-binary people to read. So yun nga, it presents itself as a matter of artifact that queerness, transness, and non-binariness is a kind of given, and that it is explicitly talking directly to a queer, trans, and non-binary audience, or what I like to lump together as the QTGNCs. Tapos siguro, dahil sa take-off point na yon na it is written by a queer person, me, and it is written in the language of queers, and it is for queer people, so it sort of does away with yung siguro kinalakhan natin, tsaka yung alam din natin na thematic construct ng pag-thread ng mga queer narrative. Yun nga, wherein the queer or the bakla has to explain themselves to a non-bakla audience. So it plays it off. So this handbook plays off the existence or the being of the LGBTQ as a natural occurrence. Siguro mainly it's because the handbook, yung gesture ng handbook na yon, it takes off largely from an article that I read by Simon Porzak. It's called Inverts, Invertebrates, Darwin, Proust, and Nature's Queer Heterosexuality. So dun sa article na yun ni Porzak, in-evoke niya yung rule of rarity in nature. So basically, parang what that just means, parang in terms of reproduction sa nature, which we always assume as cis heterosexual, that it is necessary for nature to produce in combinatory male-female manner, is parang nature's sexual reproduction is apparently nature's last resort. Kasi like if a plant or an animal under certain conditions can't reproduce by bifurcating, regeneration, or parthenogenesis, ang huli niyang gagamitin in combinatory means ng reproduction. So what we consider rare, for example, yun nga, yung consider natin na rare is yung bifurcation, regeneration, etc., is actually the norm in nature. And so this sprawling kind, yung gumagapang na excess na ito, parang I take and I celebrate it, where I posit that queer desire is the rule of rarity, and that it sprawls and has so many kinds of expression. Yeah. I guess in a manner, the naturalist way that the 19th century scientific method presented nature as totally heterosexual. Parang I take off that glossing here and use it. I use this rule of rarity as a kind of framework in producing this piece. Yeah. So the handbook is meron siyang tatlong bahagi. So yung tatlong bahagi na yon is nakabase siya sa dun sa Greek fates or the kindly ones, Clothol, Lachesis, at saka Atropos. And so it also plays on this notion of the past, present, and future is queer. So this is the first part of the book. The first part is titled Mula sa mga clipping, broadcast, at recording transcript ni alias Clothol. So this first part
is a collection of, yes, yeah, that one. This first part is a collection of documents purported to be sent from the future by a queer fugitive only known as Clotho. And so it presents this bleak world, bleak fascist worlding, wherein queerness is outlawed, and parang they're considered as, you know, a grass to be weeded out. Now, the second part is called Margie Selachez's Hotel. Now, that second part is, again, parang yung unang part is a collection or a collation of pieces, but this time it's in a more, it's presented in a contemporary manner. So parang kinolekta siya mga screenshot ng mga ng isang conversation ng dalawang bakla. And so it's a murder mystery of sorts that happened in a hotel called Selachez, wherein somebody died in a night of drug-fueled orgy, and the reader is asked to solve that mystery. So it's a weird text, snatches, etc. And then the last part is ang mga bakla sa napipintong pagtatapos ng daigdig, which is a long essay and exhortation whereby I just speak directly to my queer kind, and it's a kind of love letter. Yeah. What I actually want to discuss right now is the first part ng handbook, which is the clipping, pirate broadcast, and recording transcript ni alias Clotho. So that part, that first part is made up of documentary fragments from the future, and it's from a pirate broadcast of a queer dissident only known as Clotho. So para siya kunyari na kinolate na mga, so from pirate broadcast, it was turned into a collated transcript. So aside from the handbook ng mga bakla being an overarching type of shattered texts, the alias Clotho clippings is made up of 4 distinct types of documents. So meron akong, so no while I was writing the GN, can we go to the type of the mula sa clipping before this? Yeah. No, the next one. Yeah, so that one is made up of 4 distinct types of documents na iba siya ng register. Tapos furthermore, I also designed this particular piece to function as different modes, as a document, as a fictive document, because there are supposedly evidentiary support in the form of the folieto. Can we forward it, GN? Next one. Yeah, so the handbook is littered with, the first part of the handbook is littered with a folieto ng pamayanan, which is sort of how that fascist future disseminates information on weeding out what it sees as desirable and undesirable. Yeah, so furthermore, I also designed this particular piece to function as different modes, as document, because there are supposedly evidentiary support in the form of folieto, as a standalone fiction, so it can also function as that because it describes as a not so fantastic world, and it also functions as a piece to be read out loud. So so parang itong fictional palimpsest na to, like in Jo's exhibition, doesn't necessarily function to complicate the worlding one builds. So if we remember the specific piece na pinakita ni Jo, which is Altar ng Sakuna, which is how we physicalized fiction, because we sort of didn't want the fiction of the exhibit
to remain in the textual realm. So it was I sort of challenged Jo on how we can make the fiction physical. So I think this is sort of parallel. Yung paggamit ko nitong fictive polyeto doon sa kung paano finisicalize ni Jo yung altar ng dusa at sakuna, kung saan dinala din niya sa exhibition space yung lupa. So, yun nga, nakagawa kami ng fictional palimpsest o yung patong-patong. Pero usually in fiction, you know, yung complication na yon in creating a worlding, yung pagpapatong-patong na yon, it's a fictional device that lends a hand to the one entering the fiction, which one is building, so that sila mismo yung peel away nung complication na yon. Yeah. So, and sila mismo yung gagawa ng sarili nilang pakahulugan doon sa mundo na ipresent mo. And so I think as a corollary to the movement away from queerness as a thematic construct, alias Toto also began my exploration on queer frequency. So what I mean by that is how queerness frequently erupts or chooses to present itself. Tapos, in this instance, ni alias Cloto, queerness can be seen as erupting. It can be seen erupting in analog modes of transmissions. Yun nga, yung radio broadcast. So parang that's how I don't want to call it a performance piece, but that's how Queer Frequency 1 sort of came about. It's a reading and a recording of the pirate broadcasts ni alias Cloto. And so may dalawa ng iteration, yung reading and then recording na yon. And when I say reading and recording, it's 3 parts from the alias Cloto clippings, and then we recorded it, and meron siyang accompaniment na music. And so it sort of pays homage to how radio was broadcast before. It was broadcast live, and then there was live music that was playing. So yung Queer Frequency 1 already has like 2 iterations. The first one is in 2019 in Talisay in Anonas, QC. And then in 2020, it had its second iteration in territory Ujunguk in Seoul, Korea. So basically, yung pieza is designed to be read and recorded by queers from the place. Yung mga local queers kung saan binabasa yung kung saan binabasa yung at saka nire-record yung pieza. And it can only be read and recorded once. So I still have plans on having as many iterations of alias Cloto, reading and recording as I can, and then afterwards we inject this analog virus in the interwebs as a floating virus. So, but aside from the accumulation ng mga recording, what also accumulates, hopefully, are the many queer voices. And so they form this abstract collectivity that, you know, stretches across time and space. So I think that I sent a sample recording that we took from the first iteration. Can we play it? Recording number 2. Notebook number 12, Tipping 87. Polyeto ng pamayanan. Isang guni sa mga kinauukulan ng mga nagdidelikadong katawan, pangalanan, lagdaan ng kasarian, panghabang buhay, binyagan, pakainin ng ostya, tuliin, pagbantaang magagahasa pag nakabuka ka. Huwag ipahawak ang ari, ipagkait na makilala ang ari,
inihalin tulad ang mga baklang kanal sa mga organismong kapag nabasa ay dumadami. Pues, dumami nga ang mga baklang kanal. Hindi lamang kung saan may dalampasigan, kung hindi sa mga lugar na basa. May mga haka-haka na pati sa mga basang kilikili at singit ay pwedeng sumulpot ang mga baklang kanal. Kaya ang payo ng lupon ng mga doktor ang lahat ng parte ng katawan. Ang mga bakla na na-integrate ng maigi sa pamayanan bago makapasok sa mga gusali at sa mga mall ay pinatataas muna ang mga kilikili bilang formal na ordinansa ng pamayanan para masigurong hindi basa ang mga ito sa pawis. Ang pagkawala ng mga baklang kanal sa mga lansangan Thank you. ay hindi nakasulat sa anumang polyeto o kurikulum ng mga paaralan. Ang komemorasyon. Thanks. So yeah, the sample recording. We plan on uploading that. I plan on uploading that in in a manner of piracy, something like that. So when I was writing alias Cloto, I set a particular rule where the speaker don't use references. So they don't use the references of you or you and I, ikaw at ako, because I figured in the world where a reference to another is a reference to queer endearment. And so there's a fictive ministry or department that hounds queer pag nakaamoy sila ng queer pheromones. There are sniffing dogs that can sniff queer desire. So through that, the alias Cloto piece also acquires its fourth modular function. So aside from being a document, being fiction, being something that is recorded and read out loud, the other function of this particular piece is that it creates a language or a POV. I just forgot where I read it, but I thought it was something worth exploring in terms of creating a character, that of the fourth person POV. The fourth person POV is the voice that you project into the future. And that speculative voice also becomes a sort of feedback. So whatever fictive thing that we create is sort of a fourth person POV. May it be like, this handbook that is really not that fictive because it sort of tells the account of the reality that we are living through right now. And Jo also through Pagburo Pag-alsa sort of creates this fourth person POV, this kind of fiction, this kind of fictive world. So the fourth person POV is the voice that you project into the future. And that speculative voice also becomes a sort of feedback. But beyond speculation, what it does is it refracts current states through lights from facts. That's one of the functions, I guess, of function of fiction. It helps us differentiate what is real and what is not real, and hopefully what is fake and what is fact. I think that's where fiction begins. It's what Jo and I also tried to attempt in his exhibition Pagburo. I think Pagburo is a kind of fourth person POV. The fantasy refracts the real, making the everyday it tries to illuminate starker. Yeah. That's it. Thank you. Thank you very much, Carlo. A reminder for our attendees and viewers, please feel free to send your questions or inputs via a comment on Facebook Live or a message to everyone if you're on Zoom. Also, if you'd like your question to remain anonymous, you can send your message privately to the Zoom participant UPVM question box. Okay, so our third speaker today is Sam Del Castillo. Her text, Salvaging the Empire, Framing Counterinsurgency Through Images from the Philippine-American War to the Present-Day War on Terror, is a section in her ongoing research paper about the American Imperial Photography Complex.
This disquisition charts the continuities and the discontinuities in the way American colonizers exploited photography to quell local rebellions vis-a-vis the current administration's sweeping anti-terror campaigns. Sam Del Castillo is a staff member of the Philippine Collegian and a writer of the publication's Kultura section. She is currently taking up a Bachelor of Arts degree in Art Studies, minor in History in UP Diliman. Please welcome Sam Del Castillo. Nakamute ka pa, Sam. Hello, I am Samantha Del Castillo, and I will talk about my ongoing paper titled Salvaging the Empire, Framing Counterinsurgency Through Images from the Philippine-American War to the Present-Day War on Terror. So sa papel na to, gusto kong explore kung paano naging apparatus for counterinsurgency, yung form ng photography, and then second, yung paano matitrace yung current counterinsurgency tactics ngayon to Philippine-American War. And lastly, tignan yung development ng Filipino neologism salvaging, kung paano siya naging synonymous to summary execution ng dissidents or criminals from its original meaning na rescuing or saving something or someone from peril or danger. Ang focus ng paper nito is just the two periods, if yung American colonization and then yung current Duterte administration. Well, of course, yung counterinsurgency tactics since its inception, nagko-continue siya for so many decades now. Siguro yung pinaka yung time na matatawag na siyang counterinsurgencies earliest during the Carlos P. Garcia administration. So bakit yung dalawang periods yung pinili ko? Well, first, may kita sa Philippine-American War Archive yung mga war photographs na very much similar sa current na counterinsurgency photographs ngayon ng mga namamatay, mga pinapatay na mga civilians or rebels. And second is that meron akong nakikita na parang rampant na circulation ng mga photographs na yun on social media. So, first, yung yung set from the Philippine-American Wars, yung American Imperial Photography Complex. This is a very expansive archive, thousands and thousands of photos, and maraming hindi lang siya kinuha ng isang tao. Kinuha siya ng maraming American soldiers, civilians, researchers. So kaya siya ganun karami. So siguro yung pinaka-prominent na figure from this photography complex is si Dean Worcester. He was trained to be he trained as zoologist. Then pagdating niya rito sa Pilipinas for the second time, naging colonial administrator siya heading the Department of Interior. Well, of course, yung dalawang pictures na ito, hindi siya yung perfect example. Doon sa napakaraming photographs na kinuha ni Dean Worcester. Pero dito kasi makita mo kung paano frame ni Dean Worcester as the colonizer, yung Filipinos, which is as savages, as uncivilized, na kailangan nilang i-bring it to the fold of their civilization. So sa unang photo, makita natin na although hindi tacitly labeled yung dalawa as on the left bilang savage and then on the right is civilized, we can see kung paano sila nakapose and paano sila kinapture ng camera, which is kay Dean Worcester. He is clothed, yung beard niya very much trimmed, yung posture is straight, while the yung eta sa side niya, si Ibag, ay nakaslouch yung posture, dark-skinned,
hindi trimmed yung hair, and just semi-naked. And then yung second, yung photograph, this is very common sa strategy ni Brewster sa pag-photograph ng indigenous peoples. Pinopost niya sila sa harap ng white cloth. So what that does is that nire-remove niya yung person from its communities, and in turn nagagawa niyang bilang subject lang, bilang indigenous people lang, wala siyang history, wala siyang pinanggalingan, wala siyang community, which very much plays well doon nga sa benevolent assimilation, etc. ng American colonizers back then. So aside from these photos, meron din mga war photographs, of course, because nag-break out yung Philippine-American War then, and these are the photographs. I took these photographs from this book. Yung first part very much take after this book, which is a very elaborate book about this photographs and paano niya na-influence yung Filipino popular culture back then. So, I'll just go through these photographs first, and then we'll talk about it. So, yung unang photograph is this, yung after a battle in Singalong near Santa Ana, and then this enemy corps of 2 Filipino sharpshooters. We can see na very indistinguishable yung mga katawan ng mga Filipinos here, and walang dugo, walang bala, walang any signifier na namatay sila during the battle. They're just in the nasa trenches sila, and here nasa rice field. It's also interesting to look to consider na rebels ba to or civilians? Kasi of course hindi sila labeled here, and they could just be a passerby or what anuman. And that very plays out doon nga sa counterinsurgency na coined as, or properly natitawag sa military as irregular warfare na hindi naman focus ay ang battlefield o yung pagpatay sa mga enemy. Ang mas concern ng counterinsurgency is to win the hearts noong mga civilians, and to enforce yung legitimacy ng government, and also at the same time, of course, reduce yung insurgency influence. So here dito ko masasabi na though yung sinasabi nilang origins ng counterinsurgency started from Cold War, which is yung pinaka kung saan mataas yung communist threat all over the world. A lot of studies already point sa during the stay ng Americans sa Southeast Asia bilang precursor sa counterinsurgency. It's because during that time, nauso na, ginagawa na yung pagsa-separate ng civilians from the perceived rebels. Nalalagay sila sa isang place, and then saka susunugin or i-flatten yung community nila, which is called, yung practice nila is called reconcentrados. And also, they do that because civilians and rebels, Filipino civilians and Filipino rebels are very much alike. Hindi nila kayang i-distinguish yung dalawa. So here is, I said, they could be rebels or they could be civilians. So ang ginagawa nila is, recklessly killing civilians or rebels. Kasi there's this one anecdote na Filipino insurgents then, pagtapos nilang i-ambush isang army truck, ang ginagawa nila is, lalagyan nilang baril nila sa loob ng bamboo, and then tatakbo sila sa next town, tapos magsasabong sila or magpa-party with other Filipinos. So very ordinary, di ba? So yung second is this, another very much similar dito sa photo na to, second photo. Ito naman yung enemy corps. Once again, yung enemy, they could be, again, civilians or rebels. Sabi nga nila, merong kumakalat na parang phrase back then na the only good amigo is a dead amigo. And by amigo, they mean Filipinos. Here, again, another photo kung saan dehumanized.
yung Filipinos. Here dito sa trenches, behind the trenches, again, yung mga corpses ng Filipinos, they're just stacked upon each other, and isa lang yung pwede mong makita na namatay. And here dito, sa second photograph, this is actually taken years after noong American colonization, and these are American soldiers. So nagpatuloy pa rin yun. And we can see na parang they're above doon sa mga pinatay nila, meaning marami siyang implications. First, that they are superior, na they are winning against the insurgents, etc. So paano naging kung paano naging anong feature ng photography yung naglend para maging propaganda tool or counterinsurgency tool ito is, I think, kasi when you capture a photograph, you capture the moment as it is. Nawawala yung history behind it, yung power imbalance, everything, yung repression. So I think that it's a very effective tool for pacifying a nation, terrorizing the population, lalo na during the Philippine-American War, given na kakagaling lang ng Filipinos from Spanish colonization and the 1896 revolution. So kung paano naging tool yung photography for counterinsurgency is that nire-reproduce niya yung power imbalance between the government and the citizens. And then in this context, nire-reproduce niya justify niya yung savagery ng Filipinos na death inevitably comes to rebels, to Filipinos who challenges the status quo. It's also interesting to note, although maybe this is just an aside, na parang nag-purposes ngayon yung treatment ng Americans din sa perceived savages na indigenous peoples sa ngayon, di ba? I guess, well, maybe a far-fetched something, but there is perhaps a connection kung paano rin pinaperceive ng state yung indigenous peoples as untamed, walang lawless, sa very vulnerable to revolution influence. Like kung paano recently ang unang kinusuhan ng anti-terror law ay mga ETA na very unassuming and walang anything, hindi nila kayang matrace na they're part of the recent or any sort of rebellion sa kanila. So we will go na sa current present day na photographs. So news of death, lagi natin siya naririnig, it's very much rampant. So I think these images are no more foreign to us, but then again, as I said, this may be a little bit too graphic, so I'll just flash it. So yan. Yun yung sinasabi kong similarities doon sa war photographs ng America sa current day counterinsurgency tactics. Nandoon yung mga soldiers posing doon sa body ng slain rebel, and Persian war trophy, yung dead na rebel. I don't know if just me, pero nagkakalat to mga photos na to on social media. Of course, media outfits would not publish them. That would go against the basic journalism ethics na do no harm. But then again, ginagamit siya ng state to undermine the current communist movement. What these photographs also do is that aside from turning human into something inhuman, ina-absolve nyo rin yung perpetrators
doon sa ginawa nilang pagpatay sa mga rebels or civilians na nanalo sila, and kung ano man yung carnage na dala nila, it's part of their trophies or napanalunan nila in the battlefield. So from that, lastly, I wanna just talk about yung word na salvaging. Why it interests me to trace it back sa Philippine-American War is that yung origin ng word na yun is very like yung Filipino neologism is wala siyang concrete na historization. Well, marami siyang theory kung bakit siya naging synonymous to murder. Kasi it sounds like yung Filipino word na salvaje and yung Spanish word na salvaje, which means savage or wild. But that theory does not answer kung bakit mo kailangan patayin yung salvaje at yung wild. And then yung second theory is that salvage, yung bad connotation of salvage came from the Marcos time kasi naging rampant yung public display noong mga tortured bodies sa rivers, under the bridges. But then it does not answer pa rin yung parang naging ganun yung word kasi during that time controlled ni Marcos yung press, and second hindi ever yung reports ng killings, extrajudicial killings or torture never made the news. So it interests me to trace that word sa Philippine-American War because yung salvaging the word, its original meaning to save someone from danger or peril, fits very well doon sa mission ng Americans to save Filipinos from our own savagery, brutality. So it's interesting kung i-play out yung dalawang words na yun during this Filipino-American War. Aside from, of course, yung track record of carnage during that time, it's interesting na kung paano nag-play yung salvaging as saving and salvaging as death. And how these refer to dead bodies. Parang even in death, yung mga Filipino citizens, Filipinos still need to be saved from savagery, from being uncivilized, and even wala na sila sa physical or mortal plane, they still have to be brought forth doon nga sa civilization na pinupush sa atin ng Americans. So yeah, that's the end of my talk. Thank you very much. Thank you very much, Sam. Next up today, we'll be hearing from Danielle Madrid. Mads will report on the present peasant conditions in Negros through her 2019 documentary, Pagkatapos ng Tigiwiri. Her documentary traverses multiple geographies, each one an iteration of the semi-feudal economy and its functions. Labor rights advocate and filmmaker Mads Madrid is a graduate of visual communication from the College of Fine Arts, University of the Philippines, Diliman, and a member of Mayday Multimedia, a collective of artists that produce films and videos about the plight and for the benefit of workers. Mads' work focuses on moving images and traverses the lines of documentary, video art, and experimental films. Together with her craft, she travels to places to capture the life of a community, to immerse in their struggles and join the resistance against their oppressors. Here is Mads Madrid. Hello, good afternoon. Yan. So, ako si Mats, and I would like to talk about my film, which was actually my undergraduate thesis before when I was studying in the College of Fine Arts. So, mag-share screen lang ako.
Share. Ayan. Okay, so my research was about yung Tiempo Muerto or Tigkiriwi or yung dead season sa Negros. Ito yung panahon ng kahirapan sa pagitan ng pagtatanim at pag-ani ng tubuhan. So, yung Philippine sugar industry actually is napakayaman niyang industriya, no? Halos 70 billion every year yung kanyang napoprovide sa ating economy. Although ngayon ay nasa sunset industry na rin siya dahil sa pandaigdigang krisis sa ekonomiya, nandyan na yung mga marami ng industries na dating nag-i-import ng asukal ay hindi na nagre-result na to other sweetened products, no? Actually, ang Negros Island pa rin ay 48% ng exports of sugar ay galing pa rin sa Negros. So, ayan, 48%. So, yung Negros ay producer ng 48% ng sugar sa Pilipinas. So, actually, halos 80% ng Negros Island ay hacienda or hacienda ng tubuhan. Okay. Sa pagtatanim ng tubo, so may dalawang season. Yung off-milling season, which is yung Tiempo Muerto, literal na inaantay lang nila na tumubo or maging ready sa pag-aani yung tubo. At syempre yung milling season na dito lang laganap yung trabaho para sa mga magsasaka. So sa panahon ng off-milling season o Tiempo Muerto, dito laganap yung kahirapan, kagutuman dahil halos walang ibang tanim sa Negros kundi tubo lang o asukal. Rooted din to sa failed land reforms, lalo na sa Negros dahil up until now, Negros pa rin yung may malaking portion of lands na hindi pa napapamahagi under the current and previous land reform programs in the Philippines. So, nag-result siya into extreme poverty amongst the sugar farm workers. So, makikita natin sa photo, sa upper left photo na in 15 days ang payslip ng isang manggagawa sa tubuhan ay nasa 43 pesos lang. Yan. So dahil na yun din sa isang feudal system or isang hacienda system kung saan control lang ng malilit na Panginoong may lupa yung vast tracts of land. So hindi na to bago sa pandinig natin tong situation na to ng mga farmers. Kaya makikita natin na yung Tiempo Muerto ay isang yearly na krisis na pinagdadaanan ng mga magsasaka. Pero hanggang ngayon, kahit na dumaan na yung maraming land reforms, parang halos kasing katulad pa rin siya noong colonial times, yung proseso or yung sistema nila ng pagtatanim ng Siyempre, hindi naman titigil doon yung pagkilos ng farmers or yung kagustuhan ng farmers or ng mga magsasaka para mag-produce ng sarili nilang solusyon against dito sa kahirapan na to. So,
sa Negros din, so sa Negros nagsimula yung bungkalan or yung proseso ng kolektibong pagsasaka. So actually nag-start siya as a spontanyong activity ng mga farm workers dahil sa kagutuman. Nag-decide na lang sila na i-occupy ang isang maliit na space ng tubuhan para magtanim ng mga makakain. So ito ay pinaunlad ng mga organisasyon, union, ng mga magsasaka para magpakita ng para ipakita yung solutions or para makapag-provide ng sarili ng solutions sa gutom at kahirapan. Ang maganda sa pag-unlad ng bungkalan, naging political campaign din siya ng mga magsasaka. Hindi lang siya bastang magtatanim or magtatanim para may makain. Dahil naging political campaign siya for a genuine land reform. Dahil sa mismong pag-occupy ng mga magsasaka, ina-assert nila yung kanilang right para mag-own ng land. So bukod doon, naging ideological campaign din siya for farmers dahil mostly tinuturo nito yung o pinopromote nito yung kolektibong pag-aari sa lupa. So sama-sama silang nagtatrabaho at hindi sila sahuran na individual na nagkakaroon ng gain sa lupa. At syempre, ito ay direktang economic campaign nila against hunger, against poverty. So yun yung parang very comprehensive na campaign ng bungkalan. So hindi siya mismong yung mismong act pala, yung mismong act ng pagtatanim ay naging resistance na din and political campaign para i-promote or para igiit yung karapatan nila sa lupa. So syempre dahil dito, nagkakaroon to ng retaliation syempre from the state na sinusuportahan yung interes pa rin ng mga Panginoong may lupa. So subjected ang bungkalan sa mga threats from military state agents, and nakita naman natin noon sa noong 2018 hanggang sa 2019 patuloy pa rin yung harassment, patayan, and now as of September 2020 sa ilalim ng administrasyong Duterte, meron ng tinatayang 274 farmers ang pinatay. Pero itong bungkalan, hindi rin siya ganun ka-spontaneous or bago, no? Actually, marami siyang similarities sa programang Rebolusyong Agraryo ng Armadong Hukbo sa kanayunan, no? Na ito yung programang agraryo, parang marami siyang similarity sa concept of collective farming sa mga komunidad na ginagalawan ng Armadong Hukbo ng mamamayan. So, before then, no, parang yung Negros naging din siya hotpot ng growing insurgency dahil sa patuloy na krisis, dahil sa contradiction ng Panginoong may lupa at magsasaka. So, hindi na bago sa mundo yung konsepto ng maraming magsasaka at mamamayan yung sumasandig sa armadong pakikibaka. So, nakita natin sa isang article sa Los Angeles Times noong September 1985, merong article yung si Nick B. Williams on The Dead Season, A Time of Waiting, Hunger, and Growing Insurgency. And syempre, kung napanood nyo yung documentary ni Nettie Wild, meron din siyang part na kinover niya rin yung some parts of community sa Negros kung saan malawak talaga yung suporta ng mamamayan sa armadong pakikibaka. So, yung bungkalan ay babalikan ko lang. So, dito
dito yung umiikot yung documentary na ginawa ko noon tungkol sa kakayanan ng magsasaka, para sila mismo, parang kakayanan nila na sila mismo yung kayang mag-produce or kayang solusyonan itong krisis na to. So ano ba yung mga naabot na or paano ba napaunlad tong bungkalan? Makikita natin, mapapanood natin sa documentary na pagkatapos ng tigkiriwi, na grabe yung inunlad nito. So, pwedeng play yung snippet ng film na to. Sa kuan ang gihimo niya, kabalo niya nga gipetisyonan niya yuta. Ganun siya, mura gipakan niya paho. May mga tet sa amin. Grabe niyang pagkuan nga muna. Ang dar, gisige ginamon dialog. Sige duso para sa yuta. Una nga kuan man triple man ang ilang nga pagkuan. Kaya mo na nga, pagi sa kuan, sa proseso, kung dokumento nga pagkuan na mo sa yuta, kaya mo na nakakuan award gid sa amon ang yuta. Daw kuan lang nang pagi sa pagdialog na mo, may order gid man sa halin nasyonal, may cover gid sa carp ang yuta. Ang ining tubuso, mother clua pa ni siya sa ngayon, hindi pa individual. Kaya ang nakita na mo nga, amo aging i-cooperate tungod nga ang yuta nga nabigay sa amin, marami kaming beneficiary, ang yuta hindi capacity sa tagsa-tagsa sa amin, gamay lang. Kaya mo na nga, gikuha na mo nga sulod sa co-op para bilog ang pagtrabaho. Yung matagal ng problema ng mga magsasaka na kakulang sa kakayahan na gawing produktibo yung lupa, kahit nga yung naipamahagi ng Department of Agrarian Reform, sinasabi natin 8 to 9 out of 10 farmers ay wala na sa kanilang yung lupa dahil yun sa kakulangan ng social services ng gobyerno, kaya hindi nila gawing produktibo yung lupa. Ini-encourage natin yung kolektibong pagsasaka, na hindi dapat na yung kaisipan ng mga masaka ay nasa individual lamang na interest. Kaya yung mga requisitos nito ay dapat maitaas o maiangat yung mga pampulitikang kamulatan, para maunawaan ng mga magsasaka na ito ay hindi lamang karapatan ni Juan, karapatan ni Pedro, kundi karapatan ito ng buong mga magsasaka na mapalaya yung buong komunidad sa ganong kalagayan. May committee sa organizing, committee sa education, committee sa health, committee sa finance, committee sa production. Ito kaya importante kay paghatag sa mga pag-edukar sa miyembro, ang mga para sa lalo pa nga edukasyon sa pagpamuklat, pagpataas sa kamuklatan sa political nga kamuklatan sa miyembro. Ay mas mayo kay kontra sa asinda. Hindi man ang sa amin ang inadlaw sa amin mga alas 12, alas 11 naman wala naman trabaho sa hapon. Full time naman ang inadlaw. Ang sa tubuhan ng mga kisa gasweldo gani kami tag 70,000, no? May ara gani. Kisa may ara may shinmel. Ang sweldohan na mo kada semana sa isak semana. Pinakataas namon. Tag 100,000. Tiga kay ang sobra namin nga kwarta ginabangko namon. Pagtaas ng presyo ng sugar, naka-gross income kami og 11 million. Bili kami ng truck. Sa ngayon, kami pa dili man gid problema sa amin kay may pugas man nga mga mais. Kay pagka August, September maka-harvest naman mig mais.
nya sa problema na. Kay April makapugas may mais, maharbis na siya tumasano mga ugos. Wala kan problema sa pagkaon naman. Yun. So, yun ay isang parang snippet from the film na pagkatapos ng Tikiriwi na actually sinut ko siya pagkatapos ng Tiempo Muerto, kaya yun yung title niya. Parang in a literal sense, pumunta ako sa panahon ng anihan ng tubo. Pero syempre, ang mas pinopromote niya ay yung tuluyang pag-end ng Tigkiriwi, or actually in a literal sense, yung Tigkiriwi ay parang act ng pagsimangot dahil sa kahirapan. Parang ganun siya. So, yun. So, parang itong pagkatapos ng Tigkiriwi ay yung nabuo kong film sa in the hopes na ma-highlight yung ganitong campaign ng mga magsasaka para tapusin na yung Tiempo Muerto or matapos na ito. Yun. Salamat. Maraming salamat, Mads. Again, for our attendees and viewers, please feel free to send your questions or inputs via a comment on Facebook Live or a message to everyone on Zoom. Or if you're on Zoom and would like your question to remain anonymous, you can just send your message privately to the Zoom participant UPVM question box. So for our final speaker this afternoon, please welcome Lem Magaling, who will discuss his paper, Invento de un Obrero Filipino, Filipino Workers' Imagination in La Redención del Obrero, the first workers' newspaper in the Philippines, which is about the transitory stage of ideological development within the workers' movement in 20th century Philippines. Lem Magaling is an independent researcher of 20th century intellectual history in Southeast Asia. He was a research fellow at the Asia Research Institute, National University of Singapore in 2018, and was a recipient of the Young Research Scholar Scholarship at the Department of Modern History, University of Valencia, Spain in 2019. He is currently a recipient. Here is Lem Magaling. Hi everyone. Okay, una pagbati kay Jo and dun sa special thanks sa Vargas Museum for hosting us, and maganda yung mga proyekto na nabanggit. Maganda rin yung proyekto ni Mads tungkol din sa pag-aaral din sa kalagayan sa Negros, maging yung pag-aaral ni Carlo and ni Miss Cathy. so yan. Siguro, bago ko simulan yung toko, medyo maiksi lang naman siya. Medyo matagal na rin tong research na to, 2018 pa. Pero gusto ko lang siguro ugnayan lang din yung pagtatapos na ginawa ni Mads kanina. At around this time kasi, parang yung historical emphasis nung nangyari sa Negros around this time, talagang kahit matapos kasi yung katipunan, kasi yun yung concern ng study ko parang ano yung intermission, parang paano yung transition from katipunan. So alam natin yung mga ilustrado nun, napatapon na sila Aguinaldo, si Mabini naman hinahanap na ng mga Amerikano ng time na to. So paano yung transition from the katipunan to the workers movement? Alam nga natin syempre canon na to sa history yung Union Obrero Democratica. Pero siguro slight footnote lang siguro about doon sa historical focus natin. Parang kasi after 1896, mga 1898, may mga maliliit na mga rebellion, may mga maliliit na mga paglaban na ginawa hindi lang sa loob ng Maynila kundi sa mga ibang parte ng bansa, sa Leyte, sa Negros. Yan na nga yung sinasabi ng mga historian na yung mga Pulahanes. Etong mga Pulahanes na to na siyempre, lumaban sila hindi lang dun sa mga Espanyol, lumaban sila dun sa mga Siyendero mismo. So nung nalaman nila, nagre-revolusyon na sa Maynila, sumigaw na sa sila Bonifacio, tinira nila yung mga Siyendero. So ngayon, nung around this time, pasok na yung Amerikano,
Ngayon, may mga sugar barons. Ayan, yung mga may-ari ng mga asyenda na yan, mga asukal na yan. Siyempre, alam natin na kahit nahawak tayo ng mga Espanyol, majority ng economy natin ay malaki yung bahagi doon ng mga asukal na binebenta natin, siniship natin papuntang sa Great Britain, sa United States. Kaya nung pumunta yung mga Amerikano dito, alam na nila na kung ano yung pwede nila makuha sa Pilipinas. Eh, noong time na to, syempre, dahil tumitira tong mga Pulahanes sa mga asyendero, sa Negros specifically, noong time na to, mga 1898, naglapitan tong mga asyendero, itong mga may-ari ng asukal sa mga sa gobyerno ng Amerika, specifically kay Governor McKinley, para humingi ng proteksyon. Naproteksyonan tong mga asyenda na to. Dahil nga, nilalabanan sila ng mga Pilipino na to. Ngayon, kaya ako siya binanggit, may ugnayan doon yung gusto kong tingnan natin wala dito sa mga diary na to. Etong La Redención del Obrero, proyekto to ni Isabelo de los Reyes. Si Isabelo de los Reyes, siyempre, sa lahat naman siguro nag-aaral ng kasaysayan, no, merong at least familiar sa kasaysayan, alam natin si Isabelo de los Reyes ay nakulong sa Montjuic, 'di ba, sa Espanya. Naipatapon siya doon dahil pinagkinalaan siyang may koneksyon doon sa rebellion ng Katipunan at siya ay nag-agitate ng mga manggagawa sa Maynila kaya naipadala siya. Ngayon, around 1901, babalik siya sa Pilipinas pagkatapos ng kanyang pagkakakulong. Noong panahon na yun, marami siyang makikilalang mga anarkista, mga sosyalista. At madalas yung pag-aaral o yung pagbabanggit tungkol kay Isabelo de los Reyes, nagtatapos dun eh. Pumunta siya ng 1901 sa Pilipinas, tapos pinakalat niya yung sosyalismo. Meron siyang kopya ng mga latalain, sulatin ni Marx na nakasalin sa Espanyol. Doon nagtatapos. Pero kung titingnan natin ano yung naging trabaho talaga ni Isabelo, ano yung mga ambag na ginawa niya, at paano niya tiningnan yung pagbabalik niya mula sa Espanya, nandito yon sa La Redención del Obrero. Alam natin na si Isabelo medyo may pag-experimental, ethnology siya, nag-aral din siya ng mga ibang mga folklores, di ba, yung El Folklore Filipino, nung bandang 1888. Marami siyang tawag dito, curiosity pagdating sa paano ba maiaangat sa antas ng siyensya, yung pag-aaral ng mga katutubo, pag-aaral ng mga lahi. Dahil nga yun nga yung mga interest niya. Ngayon, interesting itong La Redención del Obrero. Una itong maipapublish ng 1903. Actually, short-lived to eh. 1903, 1904. Tapos, to date, mukhang ito ang pinakaunang dyaryo tungkol at para sa manggagawa na ginawa ng isang Filipino. So, isa siyang proyekto at meron siyang nailabas ang mahigit kumulang actually 20 kopya. 20 kopya ng dyaryo na merong 4 na pahina kada isang issue. Kada isang issue nung dyaryo. At ngayon, kung titingnan mo lang siya ng ganon, hindi siya talaga sa totoo lang 20 na issue lamang. Dahil sa totoo lang, ang kada kopya nung dyaryo na to ay may mga pagsasalin siya, 'di ba? So makikita mo agad yung effort. Hindi siya nakasalin lang sa Espanyol, kundi yung mga susunod na issue nakasalin na siya sa Tagalog. So halimbawa itong nakikita natin sa kaliwa, ito yung ito yung 10th issue. So pinili ko lang to kasi yung picture ng ilustrado. So yung mga ganun siyang mga drama. Gusto niya pakita sa mga manggagawa yung halimbawa ng mga bayaning Pilipino, itong mga ilustrado. Pero kahit na nakasulat yan sa Espanyol, sa mga susunod na issue, so kung 10th issue to, sa 11, sa 12, nandun yung salin yan sa Tagalog. So merong effort si Isabelo na parang paano niya maipapaunawa, paano niya maitatawid sa mga Pilipino ng panahon na ito, specifically sa mga manggagawa, yung mga kaisipan na gusto niyang ihatid sa kanila. Ang pinaka-striking sa akin, nung sinimulan ko yung pag-aaral na to, ay syempre, itong nasa kanan. Ito yung Movimiento Obrero en las Naciones Extranjeras, na ang salin sa Tagalog, ang salin sa Filipino ay sigla ng mga kilusang manggagawa sa ibang bansa o sa ibang bayan. So makikita mo dyan, sana nakikita nyo, no? Medyo may kalabuan siya, syempre hindi pa OCR yung kopya na ginamit natin dito. Nandiyan yung mga iba't ibang bansa, nandiyan yung Espanya, Alemania, Saonia, ano pa yun nandito, Francia, Belgica, Belgium, Italy, Austria, Russia. So ngayon, ito yung siyempre, faithful naman siya dun sa title nung talk natin ngayon. Ito yung literal na reports of resistance. Talagang nire-report talaga nila yung mga resistance na nangyayari sa Europe at this time. At ngayon, interesting siya kasi ang laman ng mga balita na to, for example, nire-report niya yung general strike na nangyari sa Russia, nire-report niya yung matagumpay na meeting ng mga workers sa Espanya, ine-explain niya ngayon yung ganito.
So ngayon ako, syempre, bilang mananaliksik, noong mga panahon na to, ang concern ko pa kasi nito ay paano ko mamamapa yung mga kilosang manggagawa sa Southeast Asia. So, ang concern ko nito, ginagawa ko nito, minamap out ko yung mga general strike na nangyari sa Indonesia, sa Pilipinas. Nung nasa Singapore ako, ganun yung ginagawa kong research. Tapos nakita ko to. Ngayon, syempre, medyo parang, paano ba? Parang kakaiba siya kasi sa Europa yung mga binabalita. Ngayon, mapapatanong ka, parang saan kinukuha ni Isabela to at bakit? Anong pakay niya? Anong intensyon? Bakit kailangan ibalita yung ganito mga pagkilos? Ngayon, edi syempre, ganun nga yung ginawa ko. So, tiningnan ko siya, sinundan ko yung mga balita na to. At ang mas interesante na na-discover ko, maliban sa mayaman talaga si Isabelo at may subscription talaga siya sa ibang diary sa Europa, kaya niya nakuha yung mga balita na to, ay una, huli na yung mga balita na to. Hindi siya binabalita ng sakto sa panahon kung kailan lumabas yung dyaryo. So, yung dyaryo na to ay lumabas to 1903 eh. Pero yung mga balita na to, nangyari to 1901 pa, 1901, 1899, 1902. So, mapapansin nyo, parang una, kung sa purpose ng pagiging dyaryo na binabalita sa iyo nangyayari, hindi na papasa yung La Redemption del Obrero dahil hindi naman siya nagbabalita ng ng parang naayon sa panahon. Pero alam natin syempre yung kahirapan ng pagkuha ng pangangalat ng itong mga balita at paano nila pinipili ito. Ay siguro yun yung nasa damdamin ni Isabela na parang kailangan may natin sa mga Pilipino na magkaroon sila ng imahinasyon ng mundo na merong mga pagkilos na ginagawa yung mga manggagawa, hindi lang dito sa atin. So ngayon, ma-encourage natin sila na lumaban. Maring ganun yung sinasabi niya. Pero, ikalawa, makikita natin dito na yung konsepto o yung kaisipan ng kontemporaryo, ano ngayon mapapaisip tayo ngayon, ano yung kaisipan nila tungkol sa contemporary? Sino yung mga kakontemporaryo mo o sino yung mga kasabayan mo? At hindi to, kumbaga, kasi ngayon sa panahon natin, kapag sinabi natin contemporary social movement, ang daling tumingin ngayon ng mga social movement na nangyayari abroad, di ba? Parang kapag mayroong rally na nangyari dito, may revolution na nangyayari sa ganitong part ng Central Asia o may nangyayari ganito sa may bandang Northeast Asia, parang ang bilis nating nasasagap yung mga balita. Kaya ngayon, parang umiigsi yung span nung kung paano natin nasasabi kung ano yung contemporary para sa panahon natin at nagiging immediate talaga siya yung responses niya. Pero unang time nila, Isabelo, titingnan mo, pag sinabi contemporary, hindi siya parang ngayong linggo o ngayong araw lang dahil nakuha ko yung balita o dahil may 3 araw na rally na nangyayari dito, contemporary siya. Hindi. Taon ang binibilang. Taon, buwan, para masabi nila na itong span na to ay isang contemporary ng pagkilos ng mga manggagawa o paano nila yon sinasagap bilang mga manggagawa. Ayun, sa isang bahagi lang to ng pananaliksik ko. At tiningnan ko ngayon sa mga iba pang mga dyaryo na nag-exist din nung panahon na ito na inailimbag din kung paano yung framing or kung paano natin makakategorize or paano kina-qualify yung mundo. Kasi meron tayong parang sabihin natin na parang cognitive map eh. Parang meron tayong imahinasyon ng kung ano yung mundo, ano yung bahagi ng mundo na i-imagine natin. Kaya ngayon kapag pinag-usapan yung solidarity sa mga bansa, 'di ba? Merong mga kritisismo na parang pag nangyayari sa Europa, nagkakaroon tayo ng affectionate yung mga tao. Pero pag merong shooting na nangyayari sa lugar na to, hindi affectionate yung mga tao. Kasi merong ganun eh, merong parang ganung bias na nakikreate. So ngayon, kita mo ngayon yung motibo ni Isabela dito. Nagke-create siya ng isang imahinasyon. Nagke-create siya ng imahinasyon sa mga Pilipino. So yun yung isang parte nitong nitong pananaliksik. Siguro kung may mga katanungan kayo mamaya maganda mas pag-usapan pa natin, pero may mga ilang punto pa ako na mga pinili mula doon sa diary para maiugnay din doon sa mga naunang mga discussion kanina. So yun, medyo medyo weird pala pag sarili mo lang naririnig mo, hindi mo naririnig yung mga kausap mo. So ayun. Ito may interesting na part din sa diary. Ito. Although hindi siya originally lumabas sa La Redemption del Obrero, may section yung diary na yun na ang tawag ay Buhay sa Europa o Vida Europa. Sa Espanyol, Vida Europa, tapos sinali niya sa Buhay sa Europa. So very specific lang. Actually, every time na binabasa ko itong passage na to, itong section na to, lagi ako natatawa kasi nakakatawa talaga siya eh. Kasi tungkol siya sa paglilinis, pagsusuklay at pagsusuot ng damit. Kumbaga tungkol siya sa etiquette, tungkol siya sa hygiene. Tungkol siya sa parang paano dadalhin ng isang Pilipino o ng isang Pilipina yung sarili niya. Pero tinitingnan ko siya bilang isang parang dahil ang nagsulat nito ay isang Pilipino nakaranas ng pagkakakulong sa Espanya at pagkalabas niya sa Espanya, matanda na si Isabela nito, nakita niya yung kultura sa Espanya.
may mga passages dito na kinakwento niya na tinatanong siya ng mga kababaihan sa Espanya na parang anong itsura ng mga kadalagahan sa Pilipinas. Kasi panahon kinakwento niya na magaganda ang mga dalaga sa Pilipinas, magaganda ang kanilang mga buhok, ang kanilang mga kasuotan. Pero, nung pag-uwi niya ng Pilipinas, eto, parang meron siyang preaching. Parang meron siya sinasabi na parang dapat yata ganito tayo manamit kung haharap tayo bilang isang sibilisadong bansa sa paano tayo harap sa ibang nasyon, paano natin gustong bitbitin ang ating mga sarili, paano natin itataas ang ating lahi. So merong parang mag-50-50 ka sa sinasabi niya kasi hindi naman niya parang totally sinasabi na parang may parang kunyari kanina binabanggit ko parang kay Dean Worcester na parang savages tong mga to. Pero meron siyang meron dahil nga si likas kay Isabela yung pagiging intellectual o pagiging parang may pagtingin ng ethnologist. Meron siyang argumento na ipinapasok diyan sa buhay sa Europa. Na sabi niya noong 1850 lang papasok yung pananamit ng mga Pilipina ng kagaya ng mga sa Espanyol. Actually bago daw 1850, mas maganda daw yung mga barot saya ng mga Pilipina. Ngayon, parang sinasabi niya, kinikriticize niya kung paano tayo dinamitan ng mga Espanyol. At sinasabi niya na yung mga damit daw ng binigay sa atin ng Espanyol ay sadyang may kaluwagan daw. At alam naman natin, merong mga accounts yung mga historians dyan na talaga sinadya ng mga Espanyol yan para makita kung meron tayong mga armas na itinatago o mga ganun-ganun. Diba? At isa pang magandang bahagi nito, ayun, nabanggit ko na yung buhay sa Europa. Kasi itong diary na to, pinagsusumikapan din nila Isabela dito na magpakilala ng bagong kultura sa mga manggagawa. Kasi nga, itong period na to, early 20th century, may rising na bagong, na parang middle class o lower middle class sa Pilipinas. Kasi, ito yung panahon na meron ng mga bagong mga civil servant. Kasi nga, kakaiba doon sa pamamalakan na ginawa ng mga Espanyol, yung panahon ng mga Amerikano, sinubukan nila na mag-recruit ng mga Pilipino na magtatrabaho sa gobyerno. At ito, ang panahon din na to, nagsusulputan na rin yung mga itatayo na rin yung mga universidad ng Amerika sa Pilipinas. Siyempre, alam natin, UP nandiyan. So, yung panahon na to, merong rising working class na parang middle class. So, nandito na yung mga nandito yung mga stenographers, di ba? Nandiyan din yung mga iba't ibang uri ng mga civil servants na makikita natin. So ngayon, si Isabela, gusto niyang ihabol. At marami bang multinational companies pala sa Pilipinas na time na to. Maraming foreigners sa Pilipinas. Nandiyan yung mga Europeo, nandiyan yung mga Aleman, nandiyan yung mga Amerikano, mga Pranses na nagdenegosyo dito. Ngayon, si Isabela, gusto nilang iangat yung kultura ng mga Pilipinong manggagawa. Sa nakakatawang paraan kasi ngayon, meron silang mga passages maliban pa dito sa buhay sa Europa. Meron silang binubuo na maliban pa sa mga union. Gusto nilang gumawa ng mga club o yung mga club obrero. Ngayon, bakit sila magtatayo ng club? Kasi gusto nilang mag-instill or magpakilala ng mga bagong kultura sa mga manggagawa. Sa halimbawa, yung paglalaro ng eskrima, yung pag-host ng mga velada o yung mga kasiyahan, pagkakaroon ng mga pagpunta sa mga gym o yung pagpapalaki ng katawan. Gusto nila ipakilala sa mga manggagawa yon para mailayo sila sa tukso, sa bisyo ng pagsasabong, ng pag-inom ng alak, at ng kanilang sa paningin ni Isabelo, bilang mga ilustrado sila, sa paningin nila ay mga gawain na nakakawaldas o nakakapagpahina o nakakasira doon sa kultura ng mga manggagawa. So ngayon, ganyan. So nakita niyo parang napaka-experimental ni Isabelo dito at this point. Actually, hindi lang si Isabelo. Marami silang editors dito. Nandito rin si Lope Casantos. Nandito rin sila Hermenegildo Cruz. At talagang in-experiment nila yung lifestyle ng mga Actually, maganda pang ibang issues na lumabas dun sa buhay Europa, sa Vida Europa. Pinapakita nila pati yung bahay sa Europe. Parang paano nyo dapat ayusin yung bahay nyo, paano kayo dapat maglilinis, paano ang tamang pagsasabon ng paa, paano dapat pinaghihiwalay yung mga kasangkapan sa kusina. At talagang itinutulak talaga nila yun sa mga manggagawa. Itong nasa bandang baba, itong nakalagay dito ay kailan pa magkakaroon tayo nito. Isa pang parang campaign o parang kinakampanya nila sa mga manggagawa, yung pagkakaroon ng insurance. Para yung pag sinundan mo yung discussion niyan, ang ipinapaliwanag talaga nila diyan, parang paano magkakaroon ng parang buwanan o lingguhan na abuloy yung mga manggagawa para magkaroon sila ng parang siyempre kooperatiba. Paano nila matutulungan yung isa't isa at para magkakaroon ng insurance. Kasi sa panahon na to,
talagang wala talagang pakialam yung wala talagang pakialam yung yung gobyerno dun sa, kunyari, mapahamak yung manggagawa dun sa mga industriya, di ba? Kung ano mangyayari sa kanila. So ngayon, parang minumungkahin nila na magkaroon ng ganito, ito yung mga manggagawa. Ito na yung medyo parang mga hard truths or parang medyo mga bitter truths na ano ko. Di ba kanina pinag-usapan natin, merong idea ng mundo na parang pinapakilala sila Isabelo. At yun yung unang katanungan, nabuo ko yung pag-aaral na ito, para paano natin ito iugnay sa Asia, para paano natin titingnan yung, paano natin ibibilang ito sa isang mas malawak na rehiyon, katulad ng Southeast Asia. Ngayon, itong pagsilambang sa utos, actually, ang translation niya sa Espanyol, ang pinanggalingan niya, Barinando la ley. So, barena Parang paano mo i-overhaul yung batas, paano babaguhin yung batas. Kampanya rin to Kinakampanya nila Isabelo. Actually, kung nababasa niyo, pwede niyo siyang basahin. Pero, ikukwento ko na lang. Ang kinakampanya nila dito ng Sala Redemption, kinakampanya nila na pagbawalan yung pagpasok dito ng mga dayuhang manggagawa. So kasama diyan yung mga Hapon, mga Incheck, mga Chinese, at kasama rin diyan yung mga Malay. Actually, ito nga lang yung nag-iisang beses para nabanggit yung Southeast Asia na ni Malay. Binanggit parang wag papuntahin itong mga to. Kasi nga, anong nangyayari nga, parang ang argumento, pagdating itong mga to, mawala ng trabaho yung mga Pilipino. So, di ba, hindi siya ganun ka-recent lang na phenomenon talaga. At around this time, may mga 15,000 na Chinese workers na. At sino kaya yung nagpapapasok sa mga Chinese workers na to? Actually, yung polisiya na to, babalikan yung discussion na sinasabi ko sa inyo kanina. Na ito yung parang economic wars between yung mga ilustrado o yung mga may-ari ng lupa na naniniwala sila sa free trade. Na ngayon, dahil yung mga lupa sa Pilipinas ay ginagamit na parang mga export crops na siya, mga cash crops na siya, kailangan mas kumita tayo ng mas malaki. So, ang paraan para magawa yun, kukuha ka ng mas mababang trabador. So, yung mga mga nagpapanukala sa gobyerno ng Estados Unidos ng panahon na to, pinapanukala nila na papuntahin yung mga Chinese, at mga ibang lahi na willing na magpabayad ng mas mura dito sa bansa natin. So ngayon, nagkakaroon siya ng ganitong mga complexities, di ba? Na hindi lamang to parang usapin na parang paano natin to titingnan bilang mula sa mas nuanced na pagtingin maliban doon sa ano ba yung mga nakasanayan natin At kung titingnan mabuti, itong mga merong ding interest sa asukal, may mga bahagi rin ito, yung mga ilustrado rin. May mga ilustrado rin na nagpapanukala rin ng ganitong mga bagay at bahagi sila doon. May mga pag-aaral tungkol dyan. Siguro, kung gusto niyo lang ng further reading, magandang tingnan yung pag-aaral na ginawa nila Richardson sa Roots of Dependency tungkol sa ganitong mga bagay. So actually, dito na tayo sa last slide. Ito na yung medyo interesting na part din sa pag-aaral na to. Ito na yung medyo ideas, yung parang anong tingin nila? Parang anong idea yung binabandera nito mga to sa La Redemption? Itong La Redemption pala, medyo independent siya from UOD. 'Di ba may UOD, yung Union Obrero Democratica. Meron silang mga aktivista rin doon ng mga manggagawa. Pero itong La Redemption, talagang brainchild talaga to ni Isabelo de las Reyes. So, may mga kampanya to ng mga unionista ng panahon na to. Meron din tong mga usapin. Meron din ditong mga reports kahit ng mga manggagawa din sa mga kalagayan nila. Parang kapag may naitatay yung mga bagong union, mga bagong samahan, binabalita nila sa La Redemption. Pero ito, yung dito muna tayo sa pinakababa. Yung maliit, pakita niyo ito, yung sa gawa mga mayayaman. Interesting yan kasi ang pinanggalingan niya sa Espanyol, burgueses a los hechos. Yung mayayaman, burgess talaga yun. Burgueses. So, 1903. So, hindi pa naisasalin yung hindi pa tuluyang sinalin na burgess, di ba? Tayo ngayon, pag sinabi natin burgess, burgess. Pero yung burgess, tsaka yung proletaryado, alam mo yung relasyon na pinanggagalingan yan na ang relasyon niya ng burgess ay nabubuhay yan sa exploitation, 'di ba? Doon sa pagkuha ng yaman mula doon sa lakas paggawa na ginagawa ng manggagawa. Pero yung mayayaman, medyo mas Kasi pag sinabi mayaman, ibig niya wealthy, 'di ba? So hindi pa yun yung parang maaring mayaman to na na parang pwedeng dahil mayroong minanang lupa,
Pero syempre kung Marxista ka, sasabihin mo, ano yan, primitive accumulation yan, accumulate pa rin yan dahil gumamit sila ng paggawa ng ibang manggagawa. Pero yung ginamit niya dito, mayayaman. Pero actually, yung mayayaman dyan, na sinasabi ni Isabelo, ang sinasabi nila dyan, yung mayayaman, ay yung mga may-ari ng mga hasyendang, yung mga mayayamang hasyendero, ay yung mga mayayaman yung sinasabi nila. At actually, discursive to, rhetorical, actually, hindi nga lang rhetorical, pero plea. So laban sa Bulletin de la Cámara de Comercio Filipino. Nung magtatapos na yung siyempre actually tapos na dito yung tapos na yung panunungkulan halos yung sa atin ng Espanya dito at pasok na tayo sa Estados Unidos nito. Yung mga nabuong mga samahan ng mga ekonomista yan Nabubuo sila ng sama siyempre para bigyan ng direksyon yung pagbubuo ng ekonomiya ng bansang Pilipinas. So isa ito. So ngayon, ina-argue nila dito na, uy, kayong mga mayayaman kayo, huwag kayong puro salita, natutulungan niyo yung mga kababayan natin. Kayong mga mayayaman kayo, tangkilikin nyo. Yun ang argumento nila. Tangkilikin nyo yung produkto ng mga Pilipino. Tangkilikin nyo yung produkto natin. Actually, ito yung binanggit siya, kaya hinighlight ko yung Australia. Kasi ang pinag-uusapan dyan, yung mga itatayong munisipyo. Kasi nung panahon nila McKinley, magtatayo sila ng mga bagong munisipyo na gagamitin ng mga bagong Amerikanong hihimpil dito, di ba? So, sabi na parang gamitin niyo yung mga kahoy na binebenta ng mga burgesya sa Pilipinas, ng mga negosyante sa Pilipinas. O kaming ginagawa namin mga manggagawa para tayo makinabang. So, nakikita niyo yung contrast na parang gusto kong puntahan dito at gusto ko ilinaw at ipaliwanag. Na mukhang malinaw na itong grupo nila Isabelo, hindi ito yung kagaya ng isang grupo ng mga ilustrado. Parang meron silang maaring dito nagsisimula yung kernel o yung panimulang mga binhi ng kaisipang makabayan na panggagalingan ng mga retorika ng mga union sa mga susunod na panahon nila Crisante Evangelista. Pero sila talagang makikita mo talaga yung pagiging parang may protectionist, di ba? Parang number one, yung siyempre alagaan yung mga manggagawang Pilipino, wag magpapasok ng mga dayuhang manggagawa. Ikalawa, parang takilikin natin yung mga produktong atin. So iba siya dun sa free trade na parang kanina binabanggit ko na inilalaban itong mga hasyenderong may-ari ng asukal kasi dun sila may kinabang. So kung titingnan nyo, may ganung theoretical battlefield na nangyayari economically. Pero syempre, ngayon, tayo, titingnan natin dito mula sa political point of view. Parang paano natin mabubuo yung lakas ng manggagawa? Paano nabuo yung lakas ng manggagawa ng panahon na ito na makikita natin na by the end of mga 1930s, di ba? Yan na mabubuo yung Partido Komunista ng Pilipinas at yan na history na, di ba? Ito na, yung dalawang malaking papel dito. Ito muna nasa kanan, ang tungkol ng mga manggagawa. Actually, tungkulin di ba? Parang tungkulin, yung tungkulin ng mga manggagawa. Pag binasa niyo yan, ano lang yan? Parang, lang siya, pinapaliwanag lang niya yung tungkulin ng manggagawa. Ayun, parang pagbutihin niyo yung pagsikapan niyo, pagtatrabaho niyo, parang unahin niyo, parang huwag kayong magpapabayad sa trabaho na hindi niyo pinagbuhusan ng galing, ganyan, maging mabuting asawa at anak kayo sa inyong pamilya, maging wag kayong magbibisyo, wag kayong magsasabong, ganyan, puro ganyan. Pero actually, hindi yan bago. Actually, nung pag tinignan mo yan, pwede mo siya i-compare doon sa Dekalogo ng Katipunan. Actually, pareho in essence, pareho ng sinasabi na magkintal o magbigay ng disiplina sa mga Pilipino. Ang ibinibigay niya ay kung hindi tayo magiging disiplinado bilang mga manggagawa, hindi tayo magiging disiplinado bilang isang bansa. Kung hindi tayo magkakaroon ng disiplina para sa mga sarili natin, hindi natin maitutulak yung kagalingan ng ating lahi at ng ating bansa. So, ganun yung retorika niya at makikita mo na hindi to totally humiwalay o hindi to totally talagang parang hindi mo siya masasabi na parang turnover na to sa socialismo na to, anarchismo na to. Hindi, parang nandun pa rin yung imprint ng Katipunan. Dahil dito, kapag tinignan niyo yung Decalogue at tinignan niyo itong tungkulin ng mga manggagawa na ipinapublish nila Isabela. So last na, ito na yung siguro dito na lang ako magtatapos. Tapos konting concluding remarks siguro or konting, kahit mamaya sa discussion na lang siguro. Itong nasa upper left hand, ito kasi galing to sa isang artikulo ni Isabelo.
Ang title nito sa Espanyol ay Fraternidad Universal. Maganda yung pagkakasalin sa Tagalog, pagkakapatid ng lahat ng tao. So ang ganda ng discussion na to eh. Ito yung medyo, siguro kung merong pinaka-fictional dito, artistic, ito yun. Siguro may kinalaman din to dun sa kanina yung binabanggit about mga prophecies, mga ganyan parang ano. Ito kasi, nagkukwento dito si Isabela, nakatulog daw siya. Parang nakatulog siya sa isang parang sa isang munisipyo, ganyan. Kinukwento niya sa isang panaginip, parang di mo alam, naghahalo yung panaginip at pangangarap eh. Parang nananaginip si Isabelo na parang ano yung mangyayari sa 21st century. Actually, yung binanggit niya, anong mangyayari sa mga susunod na taon. Familiar, di ba? Kasi si Rizal nagsulat din tungkol dyan eh, di ba? Yung The Philippines a Century Hence, di ba? Si Isabelo, meron din pala siyang ganun. May futuristic vibes din pala tong si Lola niyo. So ngayon, ang maganda dito kay Isabelo, kinukwento niya dito, ang ganda ng argument niya eh. Di ba ang title niya ay Universal Brotherhood, yung Fraternidad Universal. Paano ito makakamit? Sa panaginip ni Isabelo, ganito siya makakamit. Ito yung nandito sa ano na to. Lahat ng mga makina na kinakalawang sa mga tindahan ng mga ngalakal o kaya ng mga may pagawaan ay ibibigay sa mga taong nauukol na gumawa nito. Etong panahon na to, nakikita na nila yung automation, ng maraming bagay. Marami dito yung mga nakikita natin automobile, di ba? Meron ng mga sasakyan sa Pilipinas ito, meron tayong mga automobile. At syempre yung moderno na kahit paano yung pagtatahi, di ba? Hindi na siya yung tatahi sinulid, Meron ng mga makinang panahi ng mga panahon na to. At nakikita nila yung lakas ng mga manggagawa sa mga strikes na ginagawa nila. Kasi noong mga panahon na to, umabot pa nga sa sukdulan na kinausap ni Emilio Aguinaldo yung mga unionista na mga kababayan, maghulos dili kayo. Huwag kayong magwelga basta-basta kasi kalaban pa natin, nandito pa yung mga Amerikano. Kakampi natin yung mga negosyante. Parang ganyan pa yung paliwanag ni Emilio Aguinaldo. Pero nung panahon na to, sila Isabelo, yung mga nangyayari na taga ng mga strike. Actually, yung mga nakapag-document na ng mga ibang historians yan sa Pilipinas. Ngayon, parang nakikita nila, parang meron tayong pinapasukan na isang bagong eksena o parang pwedeng pagdausan na pagdaluyan ng itong mga kaisipan. Ang nakakatawa dito, siguro kung may pinaka-socialist na or may pinaka parang argumento sa La Redemption o sa transition na to na nagaganap sa panahon na to, na may kinalaman siguro sa sosyalismo, siguro ito 'yon. Itong Fraternidad Universal. Kasi parang ang pagnanais sa pagpapaliwanag ni Isabel ito, kaya mag siya dito yung argument na hindi kaya itong tinatawag na kabutihan at kaginawaan ng lahat. Ang sabi niya ay kung yung mga makina, dadami yung mga makina at lahat ng mga gumagawa ay magkaroon ng kanya-kanyang makina, lahat tayo ay magkakaroon na ng kaginawaan. Kasi ang mga argument niya parang pwede na daw mag-focus sa pag-aaral ng ibang mga bagay, yung mga tao, ganyan-ganyan. So, di ba, nakakatawa kasi isang Pilipino at as early as 1903, meron ganitong mga kaisipan na namamayani. So, siguro yun yung pinaka-interesting at medyo positive siya, di ba? So, doon ko na lang siguro gusto munang magtapos. Pero kung papansinin siguro natin, mahalaga siguro importante na parang tingnan natin na siyempre, ang nababasa lang naman natin ngayon, ano yung naakda ng mga, di ba? Ng mga nakapag-aral eh. Hindi natin nababasa kung ano yung sinulat, ano yung mga mungkahi. Kaya natuwa rin ako dun sa ginagawa ni Jo kasi yung pagpasok ng fiction, parang paano ito pwedeng naisip ng mga rebelde sa mga kabundukan o ng mga, yung panahon na to, mga Pulahanes, di ba? May isang sikat na di ba? May isang sikat na sumikat na makasaysayang tao sa Negros ng panahon to, si Papa Isyo, na familiar ba kayo? Si Dionisio Magbuelas. Anong panahon na to, sila yung mga nag-lead ng revolt laban sa mga Amerikano. Actually, mahuhuli na lang siya kasi tumanda na lang siya 1968. Pero ngayon, nakatingin tayo sa isang kasaysayan na hindi lang hinugis ng mga natin, kundi hinugis para sa atin. Ngayon, parang paano tayo mag-respond, paano natin ito paaring buuin para makatulong dun sa mga kontemporaryong laban na meron tayo. So yun lang, siguro kung may mga katanungan, i-entertain ko na lang mamaya siguro. Maraming salamat. Okay. Salamat, Lem. Nung kino-conceive yung exhibition, nakita ko yung pubmat ng talk ni Lem na to sa UP. So, kaya rin nung kailangan mag-talk, inisip ko na isa si Lem sa unang yayain. Okay, so next,
part ng forum natin ay yung question and answer. So meron tayong konting minuto para sumagot ng mga tanong. Sige, sige, si RD yung naunang magtatanong. Hindi siya nag-send through the chat. Pero ano lang. Sige, RD, paki-unmute na lang yung mic mo. Tapos ano ka na? Hi, salamat Jo. Maraming salamat sa Vargas Museum sa pag-organize ng talk nito, and then sa generosity ng mga speakers. You know, napakaraming insights, napakaraming knowledge na na-share sa araw na to. And I guess if ako si Arl Guzman, graduate ako ng BA Theater Arts, ng UP Diliman, isang instructor ngayon sa NYU Abu Dhabi. So I stumbled upon the talk on Facebook, and kaya po na pumasok sa usapan ngayong araw na to. It resonates really well with my current investigation. So I'm currently writing a book, a novel, which is about our people in our nation from an OFW perspective. So medyo nag-resonate yung mga topics niyo sa personal investigation ko. And kung titingin ako ng commonalities mula sa mga usapan ng 4 o 5 nagbahagi ngayon, I could actually see two prominent points. Una is yung idea ng revolusyon at yung idea ng continuing past. So across all the speakers, meron siyang meron siyang gustong tuhugin na continuing past. Meron tayong unbroken line. Yung past, present, and future natin, nandun pa din, and hindi pa siya na-break. And at the same time, merong revolusyon na gustong gawin yung bawat isa sa mga topic nyo. Like for example, si Carlos, nandun yung revolusyon na gusto niya ng mayroong assertion. Ikaw, Jo, nandun yung revolusyon na gusto mong i-resurface yung historical narratives, tapos i-reconstruct yun at magkaroon ng bagong representation. Ganon din kay Daniel, ganon din kay Lem. So merong nangyayaring description or transcribing, representation, reconstruction, at saka resurfacing ng mga historical narratives. And I guess yung tanong ko is, kasi ito rin po sa sarili ko ngayon na nagsusulat ako ng novela, di ba? Paano tayo actually move from that stage of transcribing, representation, finding ways to represent, finding ways to reconstruct, finding ways to resurface historical narratives. Paano tayo mag-move from there into imagining and reimagining? Kaya yung Jo, yung agahan piece mo, yung agahan piece, it really resonated so well to me kasi nandun yung tanong na ano yung mangyayari tapos ng revolusyon mangyari, di ba? So if we look at Philippine history, truncated yung revolutions natin, all truncated. But then si Rizal, yung misgiving niya sa revolution is it's not about the revolution itself, but what happens after the revolution. Anong klaseng world or ang ini-imagine natin para sa ating mga sarili? Anong klaseng Pilipinas ang ini-imagine natin para sa atin? So paano tayo mag-move from transcribing, representing, reconstruction to imagining and reimagining? Okay. Thank you, RD. Intensya. Okay. Sige. So imagining, parang ang unang sasagutin ko siguro ay yung validity or yung affirmation nung gusto mong itanong na kung paano natin imagine yung kalagayan natin after these revolutionary processes, no? Kasi unang-una, gusto kong hiramin yung sinabi ni Glenn Diaz sa podcast nila na lagi ko pinapakinggan niya yung anong kwento natin. Sinabi niya na parang may isang bit doon na bakit kailangang happy ending yung fiction mo, or at least ano yung validity ng happy ending na fiction. Tapos parang yung sinagot ni Glenn na kasi nga sa bleak na conditions natin ngayon, parang at least sa fiction man lang meron kang ganung
optimism, no? May ganung auspicious na anticipation kang pwedeng gawin. So in imagining that, so of course gusto mo ng well, inevitable naman yung tagumpay ng revolusyon, ano. Pero in imagining scenarios, yung mas concrete na scenarios, ano pa rin, parang ang nakikita ko pa rin na solusyon ay lagi dapat cognizant sa material conditions, no? Since yun ang magdidictate ng mga susunod na gagawin. Kunyari, after pag na-eradicate na ang isang capitalist mode of production, may mga susulpot na panibagong mode ng production. At syempre, yung mga panibagong sistema na to, meron siyang mga kanya-kanyang bit-bit na na contradiction din, ano. So dapat cognizant doon, at para maging cognizant doon is bukod sa aware ka lang talaga sa bukod sa critical ka sa nangyayari sa paligid mo, ay dapat meron kang maigting na kaalaman at pag-aaral sa kasaysayan. So ano siya, hindi ako makapagbigay ng eksaktong scenario, pero parang approach lang on how to imagine an aspired scenario. So yun, continuous na talaga na pag-aaral at pagbabalikwas ay pagre-resolba sa mga tunggalian. Yun. That's how I would respond. Sige. Pero siguro go Carlo. Yeah, kasi yung parang yung question ng before and after something, it's like it feels ano tawag dito? It feels like we're subjecting history in a kind of succession. Na parang pagkatapos nito, merong ganito. So parang kung hindi natin nakikita kung ano man yung nangyaring mga fermentation at pag-aaklas sa isang particular time sa tinatawag natin na linear history, na hindi natin kunyari nakikita ngayon, sinasabi na natin na hindi na parang itong resistance na to ay hindi nangyayari. Pero may mention kanina si Lem, which is absolutely interesting, is that yung pagputok, yung mga maliliit na pagputok ng mga resistance leading up to the revolution is usually not talked about. And so there's this notion in history called confluence, kung saan yung ano tawag dito, yung decisive moment sa history na usually tinatawag natin na revolution or resistance, it's like it's something that we are waiting for, when in fact the resistance is actually happening right now all around us. So parang itong everyday na nakapailalim sa mga masisigabong mga pagkilos na bagamat hindi natin nakikita is alam natin na nangyayari sila sa paligid natin, ay parang bahagi siya nitong kasaysayan na patuloy na nag-unfold. So parang para sa akin, it's not a kind of resolution but an unfolding. It's it's something that is occurring every day. And yun. That's my input. Okay, salamat Carlo. Kayo Mads, Lem, Sam, may gusto ba kayong idagdag? Okay, sige. Sige, next question. Salamat RD. Salamat. Anyway, okay. So next question. Hi Carlo. I miss you. So sige, from Gino Estela, tinanong niya, did the concept of truth-telling play a factor in the making of your exhibit pieces? In writing legends or a fictional history, how do you create a balance between truth and fabrications or fact from fiction? Do you intend to create a balance in the first place? So yung notion on historical revisionism, I guess in a way ginawa rin ito ni Ileto, no? Kasi yung history from below niya, no, na dinisrupt niya yung usual na historical narrative. So I guess talaga may approach niya, it's a valid approach, and in many ways it becomes a revolutionary approach then, no? Yung post-colonial na pagbasa sa kasaysayan, yung pag-criticize sa mga canons, historical canons, ganoon. Tapos yung balance dun sa fiction, ang sagot ko dun ay, well, hindi ako consciously gumagawa ng balance between fact and fiction. Although yung fiction kasi, it's a function of the historical facts.
na binabasa ko when I was conceiving the exhibition. No? So, alam ko agad na may distinction. Tapos, since nga fiction din yung binubuo ko, alam ko na, parang alam ko na majority talaga ng mangyayari doon ay fictional. Pero gusto ko siyang lagyan ng sundot na, na factual or na historically, na actual history. Tapos, yung isa pang the distinction is usually talaga pagka, at least dun sa yung ginawa ko sa narrative, na pagka fiction yung theme or yung narrative na yung detail na kinikwento ko, meron siyang meron siyang magic tendencies, meron siyang magical tendencies. No? So may ganung distinction. Ayun. Okay. Tapos may tanong naman kay para kay Mads galing kay Bia. Sige. Ano ang mga paghahandang ginawa mo Mads, at kumusta din ang relasyon mo sa komunidad sa Negros ngayon? May mga sumunod bang mga trabaho kasama ang peasant sector? Ayan. Maraming salamat at padayon. Galing kay Bia. Ayun, so thank you, Bia, sa question. Nung panahon na sinushoot ko yung pagkatapos ng Tigkiriwi, maraming tumulong sa akin ng mga organizers sa mga areas na napuntahan ko kung saan ginagawa nila yung bungkalan. So, isa na doon, si Julius Barellano, na isa siyang community organizer doon sa isang area kung saan pinakita ng film ko yung resistance nila against yung pagpapalit nung pagko-convert ng lupa into sa isang sementeryo. So nagko-convert currently yung lupa from tubuhan papunta sa isang sementeryo. So si Julius Barellano yung isa sa mga organizers nung area na yun. Tapos actually natong months after nung integration ko and yung shoot ay and habang ine-edit ko yung film na to ay pinatay naman si Julius Barellano. So, after naman nun, dun sa kaninang snippet na pinakita ko, yung area na yun, noong March 2019, yung organization ng mga magsasaka doon or yung union ng mga magsasaka na naglulunsad ng bungkalan, yung Pakigdaet sa Kalambuan, nag-report naman sila ng harassment from military kung saan napilitan silang nag-evacuate dahil magkakaroon daw ng parang engkwentro doon yung NPA at militar at kung sino daw yung mga lalaki na hindi natagpuan habang nangyayari daw yung engkwentro na yon, it means na NPA daw sila. So pansamanta silang nag-evacuate ng mga panahon na yun. And actually, na isa din si Zara Alvarez na tumulong sa akin na mag-integrate doon sa community na yun kasi health worker siya na pumupunta din siya doon para tumulong sa mga pag-uunlad ng health ng parang health services nila dun sa community. So kung matatanda naman natin, noong August 2020, pinatay naman si Zara Alvarez. So isa siyang health worker from Negros Island Health Integrated Program. So yun naman yung mga parang mga pangyayari after nangyari tong documentary nito. So, sa ngayon, hindi pa ako nakakabalik sa Negros. Pero yung last na balik ko naman doon, mas naging focus ay yung urban poor community naman sa Negros, kung saan kinover ko naman yung isang activity ng Kadamay Bacolod na pagbabantay sa mga bakanteng housing projects na para sa mga military personnel sa Bacolod. So, tinry nila i-occupy yung bungkalan ay yung bakanteng
mga tiwangwang na housing project na yun para i-urge na maging housing project to or maangkin ng mga urban poor settlers sa Bacolod. So sa ngayon hindi pa ako actually nakakapag-communicate sa sa mismong mga farmers doon sa Negros. Pero yun, patuloy pa rin yung organizing nila and syempre yung campaign nila against yung current attacks from the AFP and PNP. Yun. So, sa ngayon, parang wala pa akong next na project na magtatackle about the farmers. Pero mas nagiging focus ko naman ngayon ay yung labor sector din with my collective Mayday Multimedia kung saan nakafocus naman kami sa labor issues ng manggagawa sa buong Pilipinas naman siya. So, yun. So, looking forward pa rin naman ako kung sakaling makabalik. Actually, parang dapat dati magsistay sana ako para i-cover yung anniversary ng Escalante Massacre. Pero hindi na natuloy. Yun. So, looking forward pa rin sana kung magkaroon ng budget or pagkakataon na makabalik sa Negros. Lalo na dun sa maunlad na bungkalan para makamusta na yung mga community dun. Lalo na ngayon na grabe yung harassment sa kanila. Okay. Salamat, Mads. Next question. Anonymous. Have you considered any of your safeties in the making of your works? I want to concretize here the concept of red tagging. Have you ever been red tagged? In this exhibit, was there ever a risk calculated that the artist, the curator, or the museum staff would be red tagged? Sige. Okay, interesting siya. I guess this concerns us as a citizens of pasistang estado. Okay, sige. Aware ako na na posibilidad siya pero kasi parang yung red tagging kasi siya device siya para lang magpatahimik, para lang para mag-pacify ng population na mas umiingay at mas lumiligalig dahil rin mismo sa kapabayaan ng gobyerno. So kahit may awareness, naman siya, parang hindi naman siya factor talaga sa sa linya ng trabaho, sa linya ng exhibition, yun. Tapos tingin ko rin na well, I don't think na ma-red tag din yung museum staff or yung Vargas Museum, parang naman, parang safe naman siya. I mean, that institution. Ayun. Kayo ba? Carlo? Carlo. Can I answer that? Carlo Mads. Sige, Carlo, go. I go. Sige, go. Nitong nakaraang pinaka-recent na Senate hearing, nakasama yung collective ko, which is yung Mayday Multimedia, bilang isa daw sa mga front media organizations na nagpapakalat ng communist propaganda. So, nandun yun. Pero, syempre, alam naman natin na yung yung tumitinding pasismo na to ay lang din siya, signal din siya na talagang hindi na kaya or desperado na yung administration, yung sistema, desperado na siya. Dahil hindi niya kayang solusyonan yung sariling krisis na ginagawa niya. So, nagsisignal din to ng parang sarili niyang downfall. So, in a positive outlook, parang ganun natin siyang tinitignan. Na itong pasismo na to ay parang hudyat na, na parang may nangyayari na parang nase-threaten itong administrasyon na to sa mga pagkilos na ginagawa natin. Ikaw, Carlo, may dadagdag ka? No, I just find the phrase
concretizing red tagging quite interesting, because I don't know, it's parang wala, yun na yung gusto sabihin. yun lang. Na ano lang ako, I just found that interesting, the way the one who asked the question phrased it, like how concrete should red tagging be? Like, should it be in your face? Should it parang make concentric, parang merong construct ng concentricity, wherein fascism should happen in a kind of 6 degree of separation, na parang meron siyang escalating thing, when in fact when you start red tagging people, it's usually a red alert, that sabi nga ni Mads na tama nga yun, na well, desperado, and at the same time yung full force ng yung full force ng repressive state apparatus is being brought down on sa mamamayan. So I don't know what concretization is needed more when we say and when we call stop red tagging, and activism is not terrorism. I think when we say that, even at the level of hashtagging it, I think that's concrete, Yeah. Salamat, Carlo. All right. So next question. Wait lang ha. Saan ba yan? From Cara. Para kay Mads, para sa Mads. How does the situation of farmers in Negros compare to farmers elsewhere in the country? So, yung bungkalan, nagsimula siya sa Negros, pero ina-incorporate, ginagawa na rin siya sa Hacienda Luisita, sa Lupang Ramos. So, makikita natin yung Negros, kumbaga, in a way, parang naging microcosm din siya ng feudalismo sa Pilipinas. So, actually, makikita din natin na yung Negros, naging din siya, parang sample, parang nagiging experiment or sample, parang nagiging sample siya na place kung saan kung may mga bagong oplan or may mga bagong mga programs yung AFP against this counterinsurgency. Laging parang nagiging testing ground itong Negros. So, makikita natin yun. So, nagsimula nung 2018, nagkaroon ng mga batayan, harassment sa mga magsasaka sa Negros. Nakita natin na eventually, itong mga programs na to ay ginawang national programs against this so-called insurgency na nangyayari. So, nandun makikita natin yung relation din ng struggles ng farmers sa Negros. Hindi siya hiwalay. And actually, yun nga, naging microcosm nga siya ng feudalism sa buong Pilipinas. Okay. Salamat, Mads. Sige, isa pang tanong, so nagkaroon pala ng mix-up ako kanina. No? Anyway, so yung tanong is, Anonymous asks, it's very interesting how truth emerges from artistic fiction as made by Jo Tanierla in his exhibit. And this is made in a very, for the lack of a better term, counterintuitive way. That when liberal analysis dictates that we do not imitate the practice of fascists, there's a sort of reclamation of technique. In this case, historical revisionism. However, as Danielle has presented, even the facts are already extreme on their own right. How did the need or want for an alternate reality came about, especially in these days of information overload? Right. So yung isang response ko pala kanina on historical revisionism using Ileto's approach, which is history from below, para dito yun, so yung pangalawang tanong na sasagutin ko na lang is yung necessity or yung desire for an alternative reality na direktang tinutugunan ng mga propesiya
ano kasi siya, nagsimula siya na ano lang talaga, na malalim na ano lang talaga, no, na desperasyon lang talaga at galit at yung pakiramdam ng ano ng disappointment at ng helplessness na walang magawa sa pambubusabos na ginagawa sa atin, no. Kaya ano rin talaga, naging inarticulate ko yung mga gusto kong mangyari din dun sa mga propesiya, yung pagkasunog, yung basta yung mga yung pagtugon sa pasismo na inarticulate ng propesiya. Ayun. Tapos, okay. Tapos, follow-up question doon sa revolution from RD. Follow-up question from RD. Wait, may time pa tayo, di ba? Okay. Sige. How do we move away from a mindset of seeing everything as a divide / in dichotomy and create third spaces of possibilities? In Danielle's docu-film, there's the bungkalan. In Carlos' work, there's the complete disregard of the divide / the dichotomy. In Lem's research, there's the Ilustrado targeting the workers, etc. As art / cultural / development makers, how do further these possibilities in our art cultural development works? Ayun. Anyway, nasa chat box yung ano na yung question, if kung sa panel kung may gustong sumagot sa inyo. Sige, try ko sige, ano ba? Ikaw, Lem, pwede kang okay. mag-respond dito. Binabati ko pala ulit kayo lahat. Salamat sa very enriching in discussion. Ano ba, salamat din sa question, RD, no? Kaya para lang magbigay lang ng konting parang dun sa, yung parang sentiment ko kasi about this whole thing. Para siyang mode of counter history, or parang paano ka mag-retell ng isang narrative from the perspective na. So we all know, di ba? Siyempre, alam naman natin history, talaga yan in-establish din talaga yan. Structures yan, in-establish ng isang specific ruling class. So actually, for this afternoon, ang ginawa talaga natin, para siyang workshop on discussing about counter histories or histories, hindi nga lang from below, pero histories from the margins, from the vanquished. And parang paano tayo mag-move on from this. Siguro hindi lang siya dichotomy, pero parang siguro siya talaga, parang dialectics talaga siya between dun sa parang paano nagkakaroon ng siya kasi in conflict talaga siya lagi. Hindi mo siya parang pwedeng tingnan lang na parang kunyari yung ideas ng mga Ilustrado at this time ay pre-given siya na nag-i-exist sa kanila, and at the same time yung mga katipunero at the same nag-produce sila ng isa. Hindi, actually nagko-contradict sila at some point, mag-reach siya ng isang contradiction, at yun na nga na yung mga Ilustrado na pagdating ng mga Amerikano, sila na yung papasok doon sa magtag dito, sali na sila sa American government. And may mga iba na magpapatuloy talaga, at yun, alam natin yung iba may exile sila. So magkakaroon niya ng mga peaks Pero ngayon, anong role nung ginagawa siguro natin, anong role ng art? Number one, ako tingin ko, nagpo-provide siya ng legitimacy. Kapag maganda yung maganda siguro basahin natin kung paano, kaya yung sinulat ni Mabini, di ba, yung La Revolution Filipina. Paano niya gina-justify yung revolution? Kasi pag pinag-usapan niya revolution, napakalaking bagay niyan Pero, kunyari, tingnan natin siya, paano mo i-gina-justify yung kaya mga simpleng mga protesta, parang paano siya fine-frame, hindi lang fine-frame ng media, pero paano siya gina-justify ng isang specific na bansa. Ngayon, nasa isang yugto tayo na hindi lang naman to temporalities ng fascista, pero nakita rin natin yung iba't ibang klaseng mga resistance na nangyayari, iba't ibang klaseng uri ng resistance na nangyayari sa iba't ibang bansa, di ba? Pero ngayon, meron yung mga notion na merong mga tao na nagja-justify. Talagang yun yung role ng pagkikreate ng narrative is a battle of justifications and legitimacy. Paano mali-legitimize? So ngayon, nandun tayo sa side na tiyatry natin i-legitimize or i-justify. Siguro, yun yung pwedeng nagre-reflect dun sa mga work. I-justify yung isang current o yung isang work na hindi bahagi ng isang official narrative ng history na gusto sa ating i-feed ng current ruling class. So, siguro ganun nag-work yung resistance. Pero, dahil nga sa dialectical siya, hindi siya parang resistance versus power lang. Pero yung resistance mismo, nagke-create din siya, nag-accumulate din siya ng power eventually. So, parang a point kung paano tayo pwede maging positive about it. So, yun, ganun ko lang din siya titingnan.
Kaya yun yung nakakatawa rin dito sa redemption kasi redemption siya eh. Paano i-redeem yung workers? Parang paano ka mag-accumulate ng power from a perspective na hindi naman sila yung official. At this time, ang kinikilala, hindi naman sila, ang mga workers nito talagang kinakatakutan sila. Kasi nga, rioters, ang tingin sa kanila mga rebelde. Hindi sila mga parang sila. Kaya nga, parang ang mas gusto ng mga ruling class nito, kumuha ng mga manggagawa mula China, kasi itong mga to, susunod lang itong mga to kasi babayaran lang sila eh. So, ganun, nagka-accumulate yung legitimacy, yung justification. So, ganun yung role ng art, tingin ko pagdating sa ganitong mga types of resistance to provide yung justification. The same way na gina-justify siya ng Estado sa atin. Paano siya mag-resist dun sa yun. So, yun lang yung... Okay. Salamat, Lem. Next question from Shona ng Magpies. Question for Sam. I'm not sure if this is still within your area of study, but do you think the same images that were used for the counter-insurgency campaign could be reclaimed, reappropriated against its original colonial statist purposes? Hi, Shauna. Yes, pwede siyang may claim or may reappropriate for outside the original na purpose niya, which is to pacify or terrorize, undermine yung rebellion. Kasi ginamit siya actually mga photographs. Some of the photographs I showed earlier, ginamit din siya na anti-imperialist league ni na Mark Twain sa isang parang booklet to expose yung violence ng American imperialism. But aside from like parang i-reorient mo yung i-remove mo yung photo from its original colonial statist purposes, I think you can do so. You can subvert yung ganung purpose by focusing doon sa hindi fina-focus noong photographs na yun, which is yung violence na in-inflict nila sa mga Filipinos, yung paano yung violence ng murder, extrajudicial killing. Because as I've said, ina-absorb ng photographs yung perpetrators from yung ginawa nilang crime sa mga Filipinos, rebels and civilians alike. So I think that should like one way to like subvert yung colonial status na purpose ng images. Salamat, Shona. So next question kay Pot, audio through audio niya i-deliver. Sige Pot, ayan muna. Ay, hello. Dinig ba ako? Ayan, okay. Miss you, Jo. So, hello. Wala akong video. So anyway, yeah. So gusto ko congratulations sa lahat ng mga nagsalita, no? Kasi gusto ko yung framing na tong forum or talks. Kasi tinatawag niyo nga siyang reports of resistance. So framed siya specifically as the parang dissemination or circulation of information, of parang dispatches from different perspectives or circumstances, tsaka yun nga, reports. So nakikita ko yung mga present nyo as proposition. So for example, yung kay Jo, parang fiction siya na nakalapat sa nakaraan. Na parang, syempre pinopublish mo na to sa Facebook mo and elsewhere before you even put up the show, no? So familiar ako dun. Tsaka alam mo rin na fascinated ako dun sa parang synesthesia or yung parang paghahalo ng iba't ibang mga, I don't know, parang means of sensing. For example, isang baka na nagpapasa ng gabi or whatever. Like, merong disjoint pero dahil napapagsama mo siya sa isang 2D surface, mas nagiging sensible siya actually. Tapos yung kay Carlo naman, fiction na nakalapat naman sa kinikinitang hinaharap. Napaka-interesting din na parang, at saka nanggagaling siya sa isang specific din na milieu or rather, isang specific na subjectivity na ako bilang straight, wala akong access to, pero dahil napapublish siya at napapag-usapan, parang nakakasangkot din ako kahit papaano. Yung kay Sam, yung mga litrato, so paggamit pa rin to ng media, tsaka
pag-disseminate nga ng mga information, yun nga, yung litrato tsaka yung pelikula sa kaso naman ni Danielle. Tapos yung kay Lem, though, sana mas napalalim pa kasi interesting talagang figure si Don Belong. Yung mga fragments naman mula sa nakaraan na napaka-interesting din. Tsaka within that, within his presentation, yung mismo, or within the figure of Don Belong, yung fragments mula sa iba't ibang lugar sa mundo na nagsastruggle pa na mag-connect sa isa't isa dahil nga hindi pa ganun kabilis yung forms of communication. So sa mga to, just to parang yun nga, nakikita ko tong mga to as propositions of how to disseminate images of information, stories, histories even. Parang proposition sila sa ganun. Pero pinapakita din ito yung fragmentation mismo ng pagdanas natin. Na ngayon, sa specific na circumstances na meron tayo kung saan ako nandito giniginaw sa napakalayo, nakaka-connect sa inyo through the internet. At saka nakakasunod sa balita through Facebook, through Twitter, through messages from friends. Yun, ito yung landscape natin at mahirap talagang mag-connect. So meron akong tanong, no? Well, i-platform ko rin dito siguro yung recently na nakita ko from Katrina Stewart Santiago. Kasi just a few days ago, yung nakita nating lahat yung pang-red tag kay Sister Mary John Mananzan. At nag-tweet si Ina, sabi niya, parang, how can we address the red tagging in a propaganda kind of way? Which was so interesting to me kasi may recognition doon. Siyempre si Ina also does a lot of her work processing information from different sectors, no? Pero may recognition na meron talagang limit yun na naaabot. Parang how do we go beyond that? So ngayon ABS-CBN was shut down, Rappler is practically censored, I think. So siguro mula sa kahit alin sa mga speakers, parang baka meron kayong framing ng ganitong challenges or may framing kayo ng mga tanong na pwede nating itanong from our specific cohort siguro na mga may access sa internet, sa university, sa art, etc. Paano nyo fini-frame yung ganitong challenges? Kasi hirap akong kumawala sa thinking na parang ngayon, gumising ako, nag-Facebook ako, tapos nakita ko hindi ako gets ng mga tao. Ang task ko today ay ipag-gets sa kanila, hindi nila ako gets. Ganun. Parang how do we go beyond that, no? Kasi huling singit na lang, parang isang idea na nakuha ko kay Jody Dean dun sa work niya na Comrade. Parang meron siyang insistence na alam kong mahirap sa context natin bilang mga Pilipino, pero yung idea ng pagiging comrade ay hindi talaga pagiging full-time na parang buong araw mo at buong buhay mo ginugugol mo sa pagiging revolusyonaryo. Kundi dahil merong organization among a large group of people na distribute yung mga tasks in the case of a party, which as I've said is difficult. Parang ano yung pwede nating gawin, no? Bilang individuals na alienated at fragmented na. I think, yun yung tanong. Parang how do you frame these challenges? How do you ask these questions? Okay, last question na pala yung kay Pot, no? Kung may susunod pa yung tanong, pwede na through email. Sorry, nag-extend na tayo. So, anyway, very brief lang yung tugon ko dyan. To counter yung state propaganda na red tagging, tingin ko talaga komunidad mo yung magpoprotekta sa'yo. So, community engagement. Pero dapat you have to get organized, and then you have to learn. Kailangan alam mo yung yung direction mo ng direction ng organization mo. So ayun, after being organized, you engage your community. And then direct action. So ayun, I guess ano ko na lang siya doon, lilimit ko siya sa mga sa key ideas na yun.
Pero kayo Lem, Mads, Carlo, ikaw Sam, kung may dadagdag kayo. Ang interesting lang nung on the level of function na it feels like a pot feels like it has to be his function to like let others get what he's saying, when in fact what I have to say that is it's not your task to let other people get what you're saying about red tag, because it has something to do, I think, like activism for one is a state of being, like it's on the level of empathy. Activism is a drive of activism is a drive of empathy. And so parang mas feeling ko mas threatening para sa akin yung notion ng explaining where you're coming from, because it's also a kind of state tactic to like consolidate the people who empathize. Parang mas mahalaga sa akin yung taktika ng yung offensive ng pag-urong, or yung parang ginagawa ng mga tulisan na you sort of get the lay of the land first before you engage. Like, I mean, yeah, yun yung that's my answer to that. Like, it's really not it's not anyone's task. Yeah. Lalo na merong meron na ring sariling lengguwahe or wika na nabuo ang estado. So, hindi kung wala kayo sa parehong pahina, or wala kayo, kasi yun ang isa pa rin yung tactic na ginagawa nitong social media, lalo na yung main platforms like Twitter and Facebook. It's dividing people through the use of language, and activism has a set of language that the right has already absorbed and adapted to use against activists. And so yung palang meron pa rin ganung disparity. I think in conjunction to sa sinabi ni Jo na pag-create ng komunidad at ng collectivity, na you have to find people who shares your language first and then build upon those languages. And yeah, I think that's how I framed Handbook ng mga bakla. It's like the Call of Gondor, lighting a beat on end. Yeah. Great, thank you. Salamat Carlo. Ikaw Lem, Mads, may nadagdag ba kayo? Okay na. Ikaw Lem, carry ka na, okay ka na. Sabi ko na naman yung Okay. Sige. Sige, doon na tayo nagtatapos. Sumobra na tayo, no? Pero ulit, maraming salamat sa mga nandito pa rin. Salamat sa museum staff, kay Mads, kay Carlo, kay Lem. Salamat, Sam. Closing remarks, paglalangkap na lang. Talaga, siguro, nung binuo ko to, nung niyaya ko yung mga speakers na to, alam ko na yung may mga outputs sila on na progressive, no, na ang layon ay tumindig at lumaban. So yun lang din, parang yung message ng kamay na bakal, no, na hindi nakakulong, or kailangan na natin kumawala sa sa mga liberal at sa mga, let's say, mga aesthetic na realm, no, kung mag-introduce tayo ng pagbabago sa lipunan natin. So yun, huwag matakot, huwag manahimik, at mag-aral at kumilos. Yun ay siguro gusto kong tapusin yung exhibit, ay yung forum na to sa mga kaisipan na yun. Ayun. Kung idadagdag kayo, speakers.
sweeping thumb. Okay na? Ayun. Sige. Papaalam na tayo. Salamat! Bye. Inuman Salamat, na. salamat. Bye. Salamat. Let's go.